Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat ng nakaraan ay pwede pa nating balikan. Dahil may mga relasyon na sa oras na matapos ay hindi na pwedeng bigyan pa ng pangalawang pagkakataon. Ikaw kapuso, handa ka bang tanggapin ulit sa buhay mo ang pagbalik ng tao na minsang winasak ang mundo mo? Dear Papa Dudut, kapag pinakitaan tayo ng magandang mga bagay ng ibang tao, inaakala natin na may espesyal na silang dahilan kung bakit nila ginagawa yon. Pero ang totoo ay nagmamalasakit lamang talaga sila, kaya sila gumagawa at nagpapakita ng kabutihan. At ang inaakala nating espesyal nilang nararamdaman para sa atin ay awa lang pala dahil sa mabigat na sitwasyon na kinakaharap natin. Hello sa inyo Papa Dudut at sa mga milyong tagapakinig ng inyong programa na Barangay Love Stories. Ako nga pala si Celine, 29 years old at nagtatrabaho bilang office staff sa isang private company sa Taguig. Sumulat ako kasi gusto ko ring magbigay ng aral sa mga kabarangay natin tungkol sa buhay, pag-ibig. Kahit na medyo mabigat para sa akin ang kwentong ibabahagi ko ngayon. At sana ay mailahad ko ng maayos ang gusto kong ikwento sa araw na ito. Second year high school nang maging boyfriend ko po si Jay, Papa Dudut. Palihim pa ang relasyon namin noon dahil istrikto ang mga magulang ko. Pero nalaman din lang tungkol sa amin noong nasa third year college na ako. Sinubukan pa nga ng parents ko na paghiwalayin kami ni Jay at kinausap ng parent ko ang parents niya para kumbinsihin si Jay na tapusin na ang relasyon naming dalawa. Siyempre hindi kami basta-basta sumuko, Papa Dudut. Pinaglaban namin ang relasyon namin kahit kontra ang mga magulang namin. Sa huli wala rin silang nagawa kung hindi ang ibigay ang gusto namin na ipagpatuloy ang aming relasyon. Nangako na lamang kami ni Jay na hindi namin sisirain ang tiwala nila pati na ang pag-aaral namin. Natupad naman namin ang pangako naming yon, Papa Dudut. Nakapagtapos kami ng pag-aaral at nakahanap ng maayos na trabaho. Kahit busy sa kanya-kanya naming trabaho ay palagi pa rin kaming may oras ni Jay para sa isa't isa. Doon na naging maluwag ang parents namin sa aming relasyon. At doon din nagsimulang maging mas matatag ang relasyon namin ng first love at boyfriend kong si Jay, Papa Dudut. Grabe! Napagod ako dun sa huling ride na sinakyan natin dito sa amusement park. Ako rin, saka sobrang nahilo ako. Muntik na nga akong masuka eh. Nakita ko yon, Beb. Akala ko talaga masusuka ka na kanina eh. Nasuka na ako. Nilunok ko lang kasi nakakaya sa mga tao sa paligid. Ew! Kadiri ka! Nilunok mo talaga? Joke lang, babe. Ito talaga napakapatola. Kulay talong na kasi mukha mo kanina tapos mas malakas ka pang sumigaw sa akin. Tapos makababa na tayo, parang gumigewang-gewang ka na habang naglalakad. Nahilo kasi talaga ako, pero hindi naman ako nasuka. Nahiya nga talaga ako dun sa mga batang kasabay natin kasi chill na chill lang sila eh. Tapos natatawa sila kasi nga hindi na maayos yung paglalakad mo. Grabe kasi talaga yun. Sino bang nakaimbento ng ride na yun? Pagkatapos magpaikot-ikot, bigla namang magtataas baba. Pakiramdam ko tuloy, naiwan pa yung kaluluwa ko sa itaas eh. Ang cute mo talaga, Beb, kapag sumasakay tayo ng rides. Sabi ko naman kasi sa'yo na mabilis akong mahilo. Teka Beb, punasan ko lang tong noo at leg mo. Pinagpapawisan ka na eh. Ang sweet naman ng boyfriend ko. Thank you, Beb.
Sobrang thank you talaga na pumayag ka na dito tayo sa amusement park mag-celebrate ng monthsary natin. Wala yun. Matagal mo na rin namang sinasabi na gusto mo na dito tayo mag-celebrate. Kaya sinunod ko lang ang request mo. Pinagbigyan mo ko kahit mahina ka sa rides. Tapos hindi ka pa naging KJ. Sinamahan mo akong sumakay sa lahat ng mga gusto kong sakyan kanina. Siyempre naman. Alangan namang panoorin lang kita buong maghapon. Ang swerte ko talaga sa'yo. Sana hindi ka mapagod na pagbigyan ng mga request ko, Beb. Hindi ako mapapagod na pagbigyan at mahalin ka. Yan ang tandaan mo, Beb. Talaga? Kahit kumulubot na ang balat ko? Oo naman. Palagi ko pa rin nahawakan tong mga kamay mo. Kahit wala na akong mga ngipin? Kahit hindi ka pa magpapustiso, halikan pa rin kita ng lips to lips. Kahit puro puti na ang buhok ko? Oo, at sabay pa nating pakukulayin ng blue ang mga puting buhok natin. Ha? Bakit naman blue? Wala lang, para mag-feeling forever young kahit matatanda na tayo. Ewan ko sa'yo. Basta Beb, ano man ang maging itsura mo kapag matatanda na tayo, mamahalin pa rin kita ng sobra at paulit-ulit. Kasi hindi naman yung itsura mo ang minahal ko sa'yo, kung hindi ikaw mismo. At hindi magbabago yon hanggang mamatay ako. Pangako yan, Celine. Papadudot, pakiramdam ko noon ay halos perpekto na ang relasyon namin ni Jay. Kasi mula nang makatapos kami ng pag-aaral namin at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho, nagsisimula na kaming bumuo ng mas seryosong plano para sa aming relasyon. Kung anong taong kami magpapakasal, kailan kami kukuha ng bahay, nahuhulugan namin, kailan namin dapat pag-usapan ang pagbuo ng pamilya at kung ano-ano pa na mga seryosong bagay tungkol sa future namin. Pareho ring suportado ng mga magulang namin ang aming relasyon. Kumbaga wala nang kahit na anong pagsubok ang dumarating sa amin noon. Masaya talaga ako sa bawat araw na nakakasama ko si Jay Papadudut. Wala na nga akong mahihiling pa sa buhay ko. Pakiramdam ko nga, hindi ko na kayang mabuhay nang hindi siya kasama. Alam ko na hindi magandang paikutin sa kanya ang mundo ko pero parang gano'n na rin ang ginagawa ko. Si Jay na halos ang naging buhay ko, Papadudut. At hindi ko na ma-imagine ang sarili ko na hindi siya ang kasama ko sa future. Kaya lang may mga plano talaga na minsan ay nakatakdang masira. At ang masama pa doon ay hindi mo alam ang dahilan kung bakit kailangan pa na mangyari yon, Papadudut. Hi, Beb! Sorry, late ako. Kanina ka pa? Hindi naman. Medyo kararating ko lang din dito sa restaurant. Ang traffic kasi dun sa dinaanan ng taxi na sinakyan ko eh. Ikaw ba? Hindi ka ba na traffic papunta dito? Hindi masyado. Mabuti na lang talaga hindi ako nagpasundo sa'yo. Kasi kung dinaanan mo pa ako sa office kanina, ay malamang pareho tayong naipit sa traffic. Sorry talaga, Beb, ha? Ayos lang, huwag kang mag-alala. Umorder ka na ba ng food natin? Hindi pa. Hinintay muna kasi kitang dumating. Siguro nahihirapan ka na mag-decide kung anong kakainin natin, no? Parang gano'n na nga. O sige, ako na lang ang mamimili dito sa menu. Ano kayang masarap dito? May gusto ka bang kainin ngayon, Beb? Baka may craving kang gustong isatisfy. Ikaw nang bahalang pumili. Okay. Pero alam mo, mabuti naman at nagkaroon ka na rin ng oras para i-date ako. Grabe ha, sa sobrang busy mo sa trabaho, hindi mo na rin nasasagot ang mga tawag ko. Hindi ka rin nagre-reply sa mga chat o text ko. Pasensya na kasi hindi ko na rin masyadong nasisilip social media ko eh. Ayos lang, na-miss lang talaga kita. Halos isang buwan na rin tayong hindi nakakapag-date eh. Kaya nga nagulat ako nang yayain mo ako dito ngayon. Ang totoo, Celine, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Teka, bakit parang bigla ka namang sumeryoso? Celine, alam ko na hindi madali ito para sa atin pero… Alam mo, mamaya mo na lang ituloy ang sasabihin mo. Umorder na lang muna tayo ng pagkain.
Ano bang gusto mo? Seafood? Gusto mo ba ng pasta? O gusto mo ng rice meal? Celine, pakinggan mo muna ang sasabihin ko. Ah, mamaya na nga. Umorder na muna tayo ng pagkain kasi nagugutom na rin talaga ako eh. Siguro mag-rice meal na lang tayo. Ano bang gusto mo? Pork chop? Chicken o barbecue? Sige, chicken rice meal na lang. Tapos magdadagdag na lang ako ng chop suey para may extra tayong ulam. Tapos extra rice at saka... Celine, ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na? Ayaw mo sa mga gusto kong orderin na pagkain? Anong gusto mo? Gusto mo magpasta na lang tayo? Okay lang naman sa akin kasi mabubusog din naman ako doon. Celine, ayoko na. Tapusin na natin ang relasyon na to. Teka lang, hindi ko maintindihan. Ano ba talaga gusto mong sabihin, Jay? Hindi na kita mahal. Ano? Gusto mong tapusin ang relasyon natin kasi hindi mo na ako mahal? Oo, May iba ba? May ibang babae ka ba? Sino siya? Kilala ko ba siya? Kaopisina mo? Kabarkada mo? Sino? wala akong ibang babae, Celine. Eh bakit nakikipag-break ka sa akin kung wala naman palang ibang babae? Dahil hindi na nga kita mahal. Kasasabi ko lang, di ba? Grabing dahilan naman yan! Ano yun? Nagising ka na lang isang umaga na wala na ako dyan sa puso mo? Parang gano'n na nga. Pero maniwala ka sa akin. Nag-effort naman ako na ibalik feelings ko sa'yo eh. Kaya lang wala na talaga eh. Hindi ko na maramdaman yung dating tayo. Hindi ko na maramdaman yung pagmamahal ko para sa'yo. Grabe ka talaga, Jay! Daig mo pang instant noodles sa sobrang bilis ah! Ang bilis mo namang naramdaman na hindi mo na ako mahal! Jay! 9 years! 9 years lang naman ang gusto mong itapon! Dahil nga bigla ka nalang nagising na hindi mo na ako mahal! Hindi ka ba talaga manghihinayang sa 9 years na yon? Mas manghihinayang ako kung ipagpapatuloy pa natin ang relasyon na to kahit hindi na kita mahal. Celine, ayoko lang naman maging unfair sa'yo. Kaya pinapalaya na kita. At sana ganun din ang gawin mo sa akin. Kasi kahit anong gawin ko, wala na talaga eh. Hindi na talaga kita mahal. Kaya please, hayaan mong tapusin na natin ang lahat sa atin ngayon. Papadudot, naramdaman ko na rin talaga ang unti-unting panlalamig ni Jay noon sa relasyon namin. Sa aming dalawa, siya talaga ang mas sweet, clingy at mahilig sa mga sorpresa. Kapag mansa rin namin na hindi po pwedeng hindi siya magbibigay ng regalo kahit madalas na nakakalimutan ko ang espesyal na araw na yon. Kapag alam niya na may buwan ng dalaw ako ay dadalhan niya ako sa bahay ng paborito kong pagkain. At sa tuwing nag-aaway kami tungkol sa mga simpleng bagay ay si Jay ang palaging unang nanunuyo. Kaya nga sa 9 na taon na relasyon namin, pakiramdam ko ay mas matimbang ang pagmamahal sa akin ni Jay kesa sa pagmamahal ko sa kanya. At nang magsimula na nga siyang manlamig sa akin ay pilit kong inintindi ang lahat ng yon, papadudot. Yung hindi na niya ako masyadong natitext o natatawagan. Nakakalimutan na rin niya ang mansa rin namin dalawa at hindi na siya nag-I love you pagkatapos namin mag-usap sa cellphone. Wala akong maisip na dahilan kung bakit nangyayari ang panlalamig niya sa akin, papadudot. Kinumbinsi ko na lamang ang sarili ko na baka masyado lang siyang stress sa trabaho. At nang dumating ang araw na nakipaghiwalay na siya sa akin, doon na bumalik sa isipan ko ang lahat ng pagpaparamdam niya sa akin na ayaw na niya. Ang hindi ko lang maintindihan ay bakit kailangan na tapusin niya kaagad ang relasyon namin kung pwede naman niyang hintayin na mawala din ang pagmamahal ko sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sobrang nahirapan talaga ako na tanggapin ang pakikipaghiwalay sa akin ni Jay. Ilang taong ko rin kasing pinaikot sa kanya ang mundo ko tapos bigla niya na lamang akong iiwanan na mag-isa. Nasanay ako na palagi siyang nasa tabi ko kaya din akong nakiusap na bigyan niya pa ng pagkakataon ng relasyon namin. Pero naging matigas si Jay at sinabi niya na ayaw na niya akong mas masaktan pa. Paulit-ulit niyang pinamukha sa akin na hindi na niya talaga ako mahal. At doon ko na siya tuluyang
binitawan kahit sobrang sakit pa rin para sa akin ang desisyon na yon, Papa Dudut. Pinilit kong mag-move on dahil wala naman akong choice, Papa Dudut. Blina ko sa mga social media accounts ko si Jay at in-unfriend na rin ang ilan sa mga common friends namin. Alam ko na mukhang bitter sa ginawa kong yon, pero yon ang sarili kong paraan para makapag-move on. Ang iwasan at layuan ng halos lahat ng taong may koneksyon sa kanya. 3 taon ang lumipas, panibagong pagsubok ang dumating sa buhay ko. Yon ay nang ma-diagnose ako na may stage 2 colon cancer, Papa Dudut. Celine, anong gusto mong balatan ko sa mga prutas na to? May mansanas dito, peras, orange, tsaka rambutan. Yung orange na lang po, Ma. Gusto ko po kasi ng maasim ngayon. Sige, ito na lang ang babalatan ko. Anong oras po pala umalis si Papa kanina? Mga bago magtanghali. Ganun po ba? Ang lalim po pala ng tulog ko kanina, kaya hindi ko na namalayang umalis si Papa. Babalik din naman siya agad. Siya raw ang magbabantay sa iyo mamayang gabi kasi alam niya na ayaw mong wala kang kasama dito sa kwarto mo sa ospital. Opo, matatakutin po kasi ako kaya ayoko talaga na mag-isa dito. Ma, pasensya na po kung napapagod kayo ni Papa nang dahil sa akin ha. Ano ba yung sinasabi mo, anak? Alam ko naman po na pareho kayong napupuyat ni Papa dahil sa pag-aasikaso niyo sa akin. Tapos may trabaho pa po kayo. Sorry po kung medyo nagiging pabigat na ako sa inyo. Celine, hindi ka pabigat sa amin ng Papa mo. Responsibilidad ka namin ng Papa mo. Isa pa, kaya namin ginagawa to. Dahil mahal ka namin. Kinakain na po kasi ako ng hiya eh. Ang tanda-tanda ko na tapos pareho pa kayong nahihirapan ni Papa nang dahil sa akin. Walang ganon, Celine. Hindi kami nahihirapan ng Papa mo sa'yo. Masaya kami na inaalagaan ka namin kasi anak ka namin at mahal na mahal ka namin. Ay, kapag po talagang gumaling ako dito sa sakit ko, babawi po ako sa inyo ni Papa. Magtatrabaho ako ng mabuti at magta-travel tayo sa iba't ibang bansa. Ipaparamdam ko po sa inyo kung gaano ko po kayo kamahal. Kaya nga magpalakas ka at magpagaling. Huwag kang mag-alala. Palagi kang nasa dasal ko at ng mga tita at pinsan mo. Sigurado ko na pakikinggan ng Diyos ang dasal namin na pagalingin ka sa sakit mo. Kaya lumaban ka para sa amin. Opo, Ma. Gagawin ko yon. Salamat po. Ay, teka, bubuksan ko lang ang pinto. Baka ang tita mo na yung kumakatok. Sige po, Ma. Celine? May bisita ka pala. Sino po? Si Jay. Maiwan ko na muna kayo ha. Kukuha lang ako ng kape sa kantin. Jay, ikaw na munang bahala sa anak ko. Opo, salamat po tita. Anong ginagawa mo dito, Jay? Gusto lang kitang makausap, Celine. Gusto mo ako makausap? O gusto mong makita kung gaano ko kamukhang kawawa dahil sa sakit ko ngayon? Celine, please. Hindi ako pumunta rito para makipagtalo sa'yo. So pumunta ka nga rito para kaawaan lang ako, ganun ba? Siyempre hindi. Hayaan mo naman muna sana ako makapagpaliwanag. Wala ka nang dapat ipaliwanag, Jay. Nasabi mo na lahat nung nakipaghiwalay ka sa akin. At tinanggap ko na yon kahit sobrang sakit. Tinanggap ko kahit sobrang hirap. Hindi kita kailangan dito. Kaya umalis ka na. Celine, wag mo naman ako ipagtabo yan. Please, Jay! Umalis ka na! Ayoko nang makita ka o ni marinig ang boses mo! Umalis ka na! Umalis ka na!
Papadudot, magkahalong emosyon ng naramdaman ko sa biglang pagsulpot ni Jay ng araw na yon. Pananabik, pagmamahal, inis at galit. Pero ang pinaka nang ibabaw sa lahat ay ang galit. Aaminin ko na oo, may espesyal pa rin talaga siyang puwang sa puso ko. Hindi naman kaagad yon basta mawawala, lalo na at matagal din ang naging relasyon naming dalawa. Kaya lang parang bumalik lahat ng sakit at kirot na iniwanan niya sa puso ko. Parang bigla akong tumalon pabalik sa nakaraan. Doon mismo sa araw na nakipaghiwalay na lamang siya bigla sa akin. Yung mga araw na hinahabol-habol ko siya para lamang magkabalikan kaming dalawa. Yung araw na tuluyan na niyang tinuldukan ang kwento naming dalawa. Mahal ko pa rin si Jay, Papa Dudut, pero alam ko naman na kaya lang siya bumalik ay dahil sa awa na nararamdaman niya para sa akin noong malaman niyang may sakit ako. At hindi ko kailanman kailangang ng awa niya. Sa iba na lamang niya ibaling ang simpatya niya, Papa Dudut. Ayoko ng kalinga kung magmumula ito sa tao na minsang winasak ang puso ko, Papa Dudut. Papa? Celine, ako to. Si Jay. Jay? Anong ginagawa mo dito? Bitiwan mo nga kamay ko. Diyan ka pa talaga natulog sa upuan sa tabi nitong kama ko. Pasensya na. Hindi ko na malaya na nakatulog pala ako habang hawak ang kamay mo. Bakit ka ba kasi nandito? Gusto kasi kitang makita eh. Hindi ka ba talaga titigil sa panggugulo mo sa akin? Wala naman akong intensyon na guluhin ka. Pwes, yun ang ginagawa mo ngayon sa buhay ko. Ginugulo mo lang ako. Celine, gusto lang talaga kitang makausap. Wala na nga tayong dapat pag-usapan. Umalis ka na nga dito. Ayoko, hindi ako aalis. Ang kulit mo naman eh. Nasaan ba si Papa? Nasa labas ba siya ng kwarto? Papa! Papa! Oh, Ko! Ang sakit ng likod ko! Celine, huwag ka na kasi muna masyadong kumilos. Umalis ka na lang kasi dito! Papa, nandyan ka ba sa labas? Palisin niyo nga tong si Jay! Wala siya sa labas. Umuwi muna siya sa bahay niyo para maligo at kumuha ng damit. Nakita niya ako kanina sa labas ng kwarto at pinakiusapan niya ako na ako na muna magbantay sa'yo dito. Kaya hindi ako aalis. Hindi kita iiwan. Talaga? Hindi mo ako iiwan? Eh di ba yun nga ang ginawa mo sa akin dati? Iniwan mo ko! Iniwan mo ko sa ere! Hindi totoo yan. Maayos ako nakipag-iwalay sa'yo. Nakipaghiwalay ka sa akin kahit alam mo na mahal pa rin kita. Ang unfair mo! Alam mo ba yun? Kasi hindi mo man lang hinintay na mawala yung pagmamahal ko sa'yo bago mo ko iniwan. Napaka-unfair mo! Celine, I'm sorry. Anong sabi mo? I'm sorry. Celine, sorry kung bigla na lang ako nakipag-iwalay sa'yo. Sorry kung pakiramdam mo, iniwan kita sa ere. Sorry kung nasaktan kita. Pero wala akong choice eh. Dahil ayoko mas masaktan ka kapag pinagpatuloy pa natin ang relasyon natin. Ang hirap eh. Sobrang hirap ng ginawa mo sa akin. Jay, alam mo naman na halos sa'yo ko na pinaikot ang mundo ko. Tapos bigla ka na lang mawawala sa buhay ko. Tumigil sa pag-ikot ang mundo ko nung araw na nakipaghiwalay ka sa akin. Sobrang nahirapan akong paikutin ulit ang mundo ko nang hindi ka nakasama. Kasi ikaw na ang naging buhay ko. Pero bigla mo na lang tinapon ang lahat. Bigla ka na lang nang iwan. Pinagsisihan ko na ang lahat ng ginawa ko sa'yo. Kung alam mo lang, nasaktan din naman ako sa ginawa kong pagtapos sa relasyon natin. Pinagsisisihan ko yun hanggang ngayon. Pinagsisisihan ko na nasaktan kita. At hanggang ngayon, sinasaktan mo pa rin ako sa tuwing nakikita kita. Kaya nga hayaan mo ako na alagaan ka. Bakit pa?
Dahil naaawa ka sa akin? Jay, hindi ko kailangan ng awa mo. Hindi naman ako nandito dahil lang sa naaawa ko sa'yo eh. Eh ano palang dahilan kung bakit bumabalik ka pa dito? Dahil ayoko mawala ka. Mahalaga ka sa akin, Celine. Ayokong basta ka nalang sumuko sa sakit mo. Gusto ko na palagi ako nasa tabi mo sa lahat ng oras na lumalaban ka. Kaya please, hayaan mo na akong gawin to. Hayaan mo na akong alagaan ka. Papa Dudut, tuluyan ko nang hindi napigilan ang sarili ko na yakapin si Jay. Kahit nga mga luha ko ay tuluyan na ring nagwala mula sa mga mata ko. Ayoko pa naman sana na magpakita sa kanya ng kahit na anong kahinaan. Pero wala eh, bumigay na ako ng tuluyan. Lumambot na ang puso kong pilit kong pinapatigas para hindi muling tanggapin si Jay sa buhay ko. Nang tinapos niya ang relasyon namin noon ay wala siyang ibang sinabi kung hindi ang mga salitang hindi na niya ako mahal. Ni isang beses ay hindi ko narinig mula sa kanya ang salitang sorry. Walang sorry kasi tinapos niya ang relasyon namin, sorry kasi bumitaw siya at sorry kasi nasaktan niya ako. Walang ganon, Papa Dudut. Kaya nga naghalo ang sakit at galit sa dibdib ko. Kasi pakiramdam ko noon ay bigla na lamang siyang nawala ng pakialam sa akin. Mahirap pong tanggapin na hindi na niya ako mahal, pero mas mahirap tanggapin yung basta na lamang niya akong tinapon yung ilang taon ang pinagsamahan namin. Kaya nang marinig ko ang salitang sorry mula sa kanya ng araw na yon, unti-unting nabawasan ang galit ko kay Jay. Siguro yun lang talaga ang hinihintay ko mula sa kanya, yung humingi siya ng sorry at maramdaman ko na kahit papaano ay nagkaroon ako ng importansya sa buhay niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakonfine ako sa ospital at hindi naman naging problema para sa amin ang gastusin dahil may kaya ang mga magulang ko. Marami rin kaming kamag-anak ang tumulong sa amin financially kaya nagtuloy-tuloy ang therapy ko pati na ang pagbuti ng kalagayan ko. At aaminin ko na malaking bagay ang pag-aalaga ni Jay para kahit papaano ay hindi ako masyadong mahirapan. Sa kanya kasi ako kumukuha ng lakas at palagi niyang sinasabi na kailangan kong magpakatatag at magpalakas para sa kanya at sa mga taong nagmamahal sa akin. Na kahit kailan ay hindi na siya aalis sa tabi ko. Pinanghawakan ko yon kaya naman pigilan ko man ang sarili ko ay unti-unting nanumbalik ang espesyal na nararamdaman ko para kay Jay. Hanggang sa dumating ang araw na na-realize ko na mahal ko na ulit siya. Kahit na hindi ako sigurado kung bumalik na rin ba ang pagmamahal niya para sa akin, Papa Dudut. Sige, ilabas mo lang yan. Sige lang, Celine. Sumuka ka lang para gumaan ang pakiramdam ng tiyan mo. Okay na ba ang pakiramdam mo? Hindi ka na ba nasusuka? Parang okay na. Feeling ko na ilabas ko naman na yung mga kailangan kong ilabas. O sige, magmumug ka muna. Dito mo na iluwa sa lalagyan. Saglit lang ha. Ayusin ko lang to sandali. Celine, iaayos na kita ng higa ah. Hindi, wag na, Jay. Ha? Bakit? Ayoko pa kasing mahiga. Sigurado ka? Oo, sasandal na lang muna ako dito. Baka kasi kapag humiga ako,
Antukin ako at makatulog kagad. Mas okay nga yun para makapagpahinga ka. Pero ayoko pa nga munang matulog. Celine, kailangan mo magpahinga. Pwede ko namang gawin yun mamaya. Sa ngayon, gusto ko na muna na makausap ka. Ay, yun lang ba? O sige, upo na lang muna ako dito sa upuan na nasa tabi ng kama mo. Oh, ngayon nakaupo na ako, hawakan ko tong kamay mo. Jay, thank you ha. Kasi hanggang ngayon, inaalagaan mo pa rin ako. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Mahalaga ka sa akin, kaya ginagawa ko to. Pero, hindi ka pa ba napapagod? Saan? Sa mga ginagawa mo na to. Sa mga pag-aalaga mo sa akin. Sa pagbabantay mo kapag wala ang parents ko dito. Hindi mo naman talaga kailangan na gawin to. Kaya okay lang kung mapagod ka. At kung sakaling titigil ka na sa pagpunta dito, maiintindihan ko. Hindi ako napapagod, Celine. Sigurado ka? Oo, kasi kahit kailan hindi ako mapapagod na alagaan ka. Oh, bakit ka umiiyak? Wala lang. Naalala ko lang kasi yung huling beses na sinabi mo sa akin yan. Nangako ka sa akin noon na hindi mo ko iiwan at aalagaan mo ko habang buhay pero bigla ka namang nawala. Bumalik naman ako, di ba? Bumalik ako para to pa rin ang pangako ko. Hindi ka na ba aalis ulit? Hindi ako aalis hanggat hindi ka gumagaling. Sinabi ko naman sa'yo dati, di ba? Gusto ko na sa bawat laban mo, kasama mo ako. At sa oras na malampasan mo to, gusto ko na nandito lang ako sa tabi mo. Kaya oo, Celine, hindi na ako aalis. Hindi na kita iiwan ulit. Promise? Promise. Kaya please, magpakatatag ka. Magpagaling ka at magpalakas. Para sa akin at sa mga taong nagmamahal sa'yo. Oo, gagawin ko yun. Thank you, Jay. Thank you kasi bumalik ka. Thank you talaga. Papadudod, hindi biro ang mga pinagdaanan ko dahil biglang nanghina ang katawan ko pagkatapos ng surgery na ginawa sa akin para matanggal ang bukol sa tiyan ko. Tapos pakiramdam ko pa ay ang pangit-pangit ko dahil sa epekto ng mga gamot at ng therapy sa akin. Wala na akong halos buhok, namamana sa mukha ko at buong katawan. Nagdry ang balat ko at sobrang lalim din ng eye bags ko. Wala nang kabuhay-buhay ang itsura ko. Pero sa mga oras na bumababa ang self-confidence ko dahil sa itsura ko ay palagi lang nasa tabi ko si Jay at paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na ako pa rin ang pinakamagandang babae sa paningin niya. Simpleng pambobola at salita lamang yon pero sobrang laki ng impact para sa sarili ko. Siya ang may pinakamalaking parte kung bakit lumakas ang loob ko na lumaban noon sa araw-araw. Papadudod sa awa ng Diyos ay nalampasan ko ang napakalaking pagsubok na dumating sa buhay ko. Naging cancer-free ako pagkatapos ng surgery at halos 1 taon ng therapy ko. Hindi ako makapaniwala na nabigyan pa ako ng isang pagkakataon para mabuhay. Kaya naman naging malaki ang pasasalamat ko sa Diyos, sa mga magulang ko at kamag-anak ko pati na rin kay Jay na kasama ko sa pakikipaglaban sa naging sakit ko. At sa totoo lang ay umaasa rin talaga ako noon na pwede na. Na pwede na ulit na maging kami ni Jay. Kaya lang hindi nangyari yon dahil bigla na lamang siyang nawala. Hindi na niya ako pinuntahan sa ospital at hindi na niya ako tinawagan. Hindi na niya ako dinalaw kahit nang makauwi ako sa bahay. Nagre-ring naman ang cellphone niya nang subukan ko siyang tawagan pero hindi naman siya sumasagot. Online din siya sa Facebook pero hindi siya nagre-reply sa mga chat ko. Hanggang sa hindi ko na natiis at nag-decide na ako na puntahan siya sa apartment niya, Papa Dudut.
Celine? Hi, Jay! Kumusta? Ayos lang. Pero paano mo nalaman address nitong apartment ko? Kinuha ko sa pinsan mo. Ang totoo, nagsinungaling lang din ako sa kanya para makuha ko tong address mo. Sinabi ko na may ibabalik akong gamit sa'yo. Kaya sana wag ka magalit sa kanya, ha? Ay, wala yun. Di ako galit sa kanya. Bakit ka pala nandito? Hindi mo na kasi ako dinalaw sa ospital nung huling araw ko dun eh. Hindi mo rin ako dinalaw sa bahay namin. Tsaka, hindi mo rin sinasagot ang mga tawag ko. Sorry, naging busy lang ako sa trabaho. Alam mo, parang narinig ko na yan. Narinig ang alin? Yang dahilan mo, na busy ka sa trabaho kaya hindi mo ako natatawagan o nadadalaw. Yun naman kasi ang totoo. Jay, may problema ba tayo? Anong ibig mong sabihin? Huwag mo akong sagutin ang tanong kasi alam kong alam mo naman kung anong tinutukoy ko. Sa totoo lang, parang nga akong nade-deja vu eh. Alam mo yun? Yung parang umuulit lang yung isang pangyayari sa buhay ko. Celine, look. Sorry kung hindi na kita nadadalaw sa bahay nyo. Sorry din kung di ko nasasagot ang mga tawag mo. Pero di ba, magaling ka naman na sa sakit mo? So, ganun na lang yun? Porke magaling na ako, porke wala na akong cancer, wala ka nang pakialam sa akin? Hindi naman sa ganun. Kaya lang kasi… Kaya lang ano? Kaya lang mali yung iniisip mo tungkol sa ating dalawa. Ha? Anong ibig mong sabihin? Celine, magiging honest na ako sa'yo. Wala naman kasi talagang… walang tayo. At kahit kailan, hindi na pwede magkaroon ng tayo. Dahil may girlfriend na ako at malapit na kaming ikasal. Wow! Gago ka pala eh. Bakit bumalik ka pa sa buhay ko kung may girlfriend ka na? Hindi naman talaga ako bumalik sa buhay mo eh. Eh ano yun? Ano yung mga pinakita mo sa akin nung may cancer pa ako? Kaplastikan lang, ganon? Pagpapanggap lang lahat? Sabihin mo nga sa akin, Jay. Bakit kailangan mo pang magpanggap ng may pakialam ka sa akin kung may mahal ka na palang iba? Dahil nakokonsensya ako, okay? Ayoko na bigla ka na lang mawala nang hindi man lang tayo nagkakausap ng maayos. Kaya ginawa ko ang lahat para makalapit sa'yo. Para maalagaan ka kahit bilang isang kaibigan mo lang. Kaibigan? Grabe! Jay! Sabihin mo nga ang totoo. Nakukonsensya ka ba talaga nun? O naaawa ka lang sa akin? Naawa ka nung malaman mo na yung ex-girlfriend mong patay na patay sa'yo malapit na mamatay dahil sa cancer niya. Ano? Bakit hindi ka makasagot? Tama ako, di ba? Na sa halos isang taon na inalagaan mo ko, awa lang talaga yung nararamdaman mo sa akin. Celine, I'm sorry. Sorry? Sorry na naman. Wala na ba talaga akong ibang maririnig sa'yo kung hindi ang lecheng sorry mo na yan? Hindi ko naman talaga gusto na saktan ka. Eh di sana, hindi ka na lang bumalik sa buhay ko. Sana hindi mo na lang ako inalagaan. Sana hinayaan mo na lang akong mamatay. Kasi alam mo, nang dahil sa ginawa mo na to sa akin, parang pinatay mo na rin ako. Parang pinatay mo na ako sa sobrang pagkadurog nitong puso ko ngayon. Isang request na lang, Jay. Please. Huwag ka na sana ulit babalik sa buhay ko. Kasi baka tuluyan na akong mabaliw kapag sinaktan mo pa ulit ako. Papadudod sa pangalawang pagkakataon ay winasak ni Jay ang puso ko. Pati na ang mundo ko sa pag-aakala na muli itong iikot na kasama siya. Ang sakit, sobrang sakit at wala na yatang masasakit kapag nasaktan ka ng parehong tao sa pangalawang pagkakataon. Okay na ako eh. Nakapag-move on na ako mula kay Jay, mula sa pang-iiwan niya sa akin, sa pananakit niya at pagpaparamdam na hindi na niya ako mahal. Tapos bigla na lang siyang babalik sa buhay ko. Oo, hindi niya sinabi sa akin na mahal niya ako, pero hindi naman kailangang sabihin yon. Dahil ang pagmamahal minsan ay nagiging sapat na sa paraan kung paano ito iparamdam ng isang tao.
Alam niyo Papa Dudut, minsan iniisip ko na sana ay hindi na lamang panandaliang bumalik si Jay sa buhay ko. Sana hindi na lamang ako nakasurvive sa cancer. Para sana hindi ko na ulit naramdaman yung ganong klase ng sakit sa puso ko. Umasa na kasi ako at umasa na ako na pupwede na ulit na maging kaming dalawa. Ang buong akala ko talaga noon, kasunod ng paggaling ko sa sakit ko ay magiging masaya na rin ang puso ko. Kasi madudugtungan na ang natapos na kwento at relasyon naming dalawa ni Jay, pero hindi pala. Kasi hindi talaga siya bumalik para mahalin muli ako. Bumalik lamang siya para panandalian akong alagaan dahil naaawa lamang siya sa akin. At yun ang bagay na pinakamasakit na natanggap ko mula sa kanya. Yung maalagaan niya ng dahil lamang sa awa na nararamdaman niya. Papa Dudut, pagkatapos ng araw na yon ay pinigilan ko na ang sarili ko na gumawa ng paraan para magkabalikan kami ni Jay. Sapat na yung pinamukha niya sa akin na awa lamang ang mga nararamdaman niya para sa akin. Na hindi na niya ako mahal, na may ibang babae nang nilalaman ang puso niya. Mahirap, sobrang hirap, pero pinilit kong tanggapin ang lahat. Wala naman kasi akong ibang pagpipilian kung hindi ang tanggapin ang katotohanan. Na ang lalaking inakala kong bumalik sa buhay ko para mahalin ako ay hindi na talaga ako magagawang mahalin kahit kailan. Lalo na nang malamang kong kinasal na siya sa 2 taon niyang girlfriend. Doon ako tuluyang bumitaw mula sa lahat ng rason para mahalin siya. At ngayon kahit na single pa rin ako, masasabi ko na kontento at masaya ako sa buhay ko, Papa Dudut. Salamat Papa Dudut kung sakali man na swertehin itong sulat ko na mabasa po ninyo, at gusto ko rin kasing mapag-iwanan ng mensahe ang mga taong nakikinig ngayon na kagaya ko na minsang binaliwala, iniwanan at sinaktan ng taong mahal nila. Mahirap talaga na magpatuloy sa buhay na hindi na sila kasama. Pero tandaan natin na hindi titigil ang totoong mundo natin sa pagkawala nila sa buhay natin. Ano pa man ang mangyari, kailangan nating magpakatatag para sa ating sarili at sa mga taong tunay na nagmamahal sa atin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Celine. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ating mga guro ay ang nagsisilbing pangalawang magulang natin. Sila ang nagsisilbing gabay at katuwang sa ating pag-unlad. Ikaw, ano ang naging karanasan mo sa mga guro mo na nagbibigay hugis o direksyon sa iyong pagkatao? Dear Papa Dudut, ako po si Daniela, pero tawagin niyo na lamang po akong Dani. Isa po akong private tutor at tuwing hindi ako nagtatrabaho ay pastime ko na po talagang makinig sa Barangay LS. Sa Facebook kung live at sa YouTube naman para sa mga replay. Tuwing nakikinig ako sa programa ninyo ay para akong nasa ibang dimensyon. Nawawala ang pagod ko lalo na kapag naririnig ko kayo, Papa Dudut. Actually, co-worker ko yung unang nag-introduce sa akin sa programa ninyo. Kasi siya rin dati ang laging nakikinig sa Barangay LS noong teacher pa ako sa isang eskwelahan. Hindi ko rin po pinalampas ang bawat episode ng show ninyo. Noong bata pa ako ay malinaw na sa akin na gusto ko talagang maging isang teacher. Laging akong natutuwa at nakakaramdam ng satisfaction kapag tinutulungan ko ang mga kapatid ko o kaibigan ko sa mga homework nila.
Kaya noong nag-college na ako ay kumuha ako ng Bachelor of Science in Education major in English. Naalala ko pa natutol ang mga magulang ko kasi ang sabi nila ay mababa daw ang sahod ng teachers. Lalo na kung nagsisimula pa lamang. Pero pinaglaban ko talaga. At sa uli ay sinuportahan nila ako. Nang nakapagtapos na ako ay sobrang saya ko at sobrang proud ng mga magulang ko. Nung naglakad ako sa stage para tanggapin ang diploma ko. Hinding-hindi ko makakalimutan ang araw na yon. Pagkatapos ko makagraduate, naging private tutor muna ako ng ilang taon at minahal ko ang pagiging tutor. Pero umabot na ako sa punto ng buhay ko na gusto ko nang makapagturo sa isang classroom setting. Kaya naman nag-apply ako sa isang private school na 15 minutes lang ang layo mula sa bahay namin. Alam nating lahat kung gaano kahirap mag-commute sa Metro Manila. Kaya naisipan ko na mga panahon na yon na doon na lamang muna ako sa private school malapit sa amin mag-apply. Grabe ang saya ko noong natanggap ako. Hindi kalakihan ng sahod sa private school kumpara sa public school pero mas nangibabaw pa rin ang excitement ko na makapagturo. Kasi yun talaga ang passion ko. Alam ko na ito ang tamang landas para sa akin. Ang kasiyahan ko sa pagtuturo at ang impact na maiiwan ko sa mga estudyante. Yun ang pinakamahalaga para sa akin. Nung unang araw ko sa private school ay mainit ang pagtanggap sa akin ng principal at pagkatapos ng usapan namin ng principal, dumiretso na ako sa faculty room at doon ko rin nakilala ang kapwa teacher ko na si Mike Papadudut. Hi, ikaw yung bagong teacher, di ba? Nice to meet you. Mike nga pala. Hi Mike, nice to meet you. Ako si Daniela pero Dani na lang for short. Saang school ka nga pala galing, Danny? Ay, first teaching experience ko to. Seryoso? Oo, I mean, may experience ako sa pagiging private tutor pero first time ko magturo sa isang classroom setting. Kinakabahan nga ako eh. Sa umpisa lang yan, promise. Bigyan mo ng 2 to 3 months. Pinapangako ko sa'yo, masasanay at magsasawa ka rin. Naku, hindi naman siguro. Bata pa lang ako, alam ko na talaga na mahal ko yung pagtuturo. At nung naging private tutor ako, never naman akong nabagot o na-burnout. Pero kinailangan ko lang talaga mag-apply para mapakinabangan ko rin naman yung diploma ko, diba? Kung sa bagay, gets ko rin naman point mo. Pero ipapaalala ko lang sa'yo na magkaibang experience ng pagiging tutor at teacher. Dito marami kang students na kailangang asikasuhin. Kailangan mo talagang isa-isahin yung mga yan. Kung sa bagay, ilang taon ka na ba nagtuturo dito? Siguro magti 3 years na. Wow! Oo nga naman ako sa'yo. May advice ka ba para sa katulad ko na baguhan? Mahaba ba yung pasensya mo? Oo naman, bakit? Nako, mas kailangan mo pang habaan yan. Ito naman, para mo naman akong tinatakot eh. Hindi naman. Naninigurado lang na handa ka na sa gera. Sira ka talaga. Pero seryoso, ang gaan mo kausap kahit papano nawala na yung kaba ko. Thank you ah. Ano ka ba? Wala yun. May tatanong sana ako, sana wag mong masamain ha. Bakit dito ka nag-apply? I mean, di hamak na mas malaki yung sahod sa public school. Ah, malapit lang kasi yung bahay namin dito. Aanin ko naman yung malaking sahod kung stress na stress naman ako sa commute, diba? Tsaka isa pa, hindi pa ako nakakapag-board exam. Matanong nga rin kita, bakit hindi ka pa lumilipat ng public school? Sa totoo lang, nakakahiyamang aminin pero hindi pa kasi ako nakapasa ng board. Tapos ganun rin, isang sakayan lang ng MRT yung inuupahan kong apartment. At natutunan ko na rin kung paano i-budget yung sahod ko. So ayan. Hoy, ano ka ba? Walang nakakahiya dyan. Pero alam mo, hanga pa rin ako sa'yo. Mukhang financially responsible ka. Bihira sa tao yan. Eto naman, konting bola mo pa maniniwala na talaga ako sa'yo. Anyway, kung kailangan mo ng advice about sa pagiging teacher mo dito, huwag kang mahiyang lapitan ako, okay? Oo naman. Thank you ah. Nga pala, saang class ka naka-assign? Doon ako na-assign sa senior high. Ako yung magiging advisor nila for this year. Patay. Ano yun? Medyo sakit sa ulo kasi yung mga senior high students. Palibhasa, graduating na, kaya ayan. Yung iba hindi na nakikinig sa klase. Literal na pasaway.
Pero I'm sure na kakayanin mo naman yan. Siguro magbibigay na lang ako ng masayang activity sa mga batang yun para magandang first impression ko sa kanila. Ako nang bahala, magagawan ko rin ng paraan yan. Mukhang ready ka na nga. Kaya mo yan, Teacher Danny. First day of school, kaya ko to. Positive lang. Huwag ka nang kabahan. I'm sorry kung medyo tinakot kita. Hindi naman kasi yun yung intensyon ko eh. Gusto ko lang talaga na maging handa ka. Pagpasok mo kasi dito sa faculty room, nararamdaman ko na medyo tensyonado ka. Kaya kita nilapitan. At na-appreciate ko yon. Thank you, Mike. Walang anuman. Nga pala, saan ka magla-lunch mamaya? Dito na lang siguro sa faculty room. Sabi ko na nga be, samahan mo na lang ako mamaya para di ka mag-isa dito. Wala kasing kumakain na teacher dito tuwing lunch. Ay, nakakahiya naman. Ano ka ba? Huwag kang mahiya. Sino pa ba magtutulungan dito kundi tayong mga teacher? Basta antayin na lang kita dito mamaya para sabay na tayong lumabas para kumain. Sige na nga. Anyway, mauna na ako sa'yo ah. Kailangan ko na pumunta sa classroom para makilala ko na yung mga students ko. Thank you, Mike. Kita-kits na lang mamaya. Good luck sa first day mo. Sobrang gaan ang unang araw ko sa pagtuturo, Papa Dudut. Talaga namang nagpapasalamat ako na si Mike ang pinakaunang tao na nakasalamuha ko sa faculty room. Siya yung klase ng tao na pakiramdam mo ay parang barkada mo lamang yung kausap mo. Yung kahit na anong gusto mong sabihin ay hindi ka mahihirapan dahil hindi mo mararamdaman na hinuhusgahan ka. Pero noong araw na yon ay parang may napansin ako kay Mike na hindi na siya ganon kasaya sa trabaho niya. Siguro ay dahil nga sa 3 taon na siya rito. Marahil ay nakakaramdam na siya ng burnout. Pero kahit na ganoon ay hindi siya naging masungit at sobrang professional pa rin siya sa lahat ng nakakausap niya. Doon ko naisip na sobrang importante na pahalagahan natin ang mga teachers. Kasi kahit na may mga pinagdadaanan sila, karamihan sa kanila ay kayang-kaya pa nilang maging masaya at passionate sa ginagawa nila. Tungkol naman sa first day ko sa pagtuturo ay tama yung sinabi ni Mike na medyo pilyo yung senior high students. Medyo magulo sila pero nakuha ko naman ang loob nila. Naging approachable akong teacher at hindi ko naman pinipilit na magmukhang matigas o seryoso agad. Pero inilinaw ko sa kanila na hindi ko ito tolerate ang disrespect at may mga boundaries na kailangang respetuhin. At so far ay naging maayos naman ang trato sa akin ng mga estudyante ko. Pero Papa Dudut, may napansin akong isang estudyante na palaging uma-absent. Si Janine. Sobrang nag-worry ako dahil 3 araw na siyang hindi pumapasok. Hindi ko maiwasang magtaka at unti-unting nagkaroon na ako ng pangambang may problema siyang kinakaharap. Noong tinanong ko ang mga kaklase niya ay parang walang gustong magsalita. Kaya hindi ko na rin sila pinilit. Hindi ko pa nga alam kung paano tutulungan si Janine kung hindi ko siya makakausap. At baka may dahilan kung bakit hindi siya pumapasok. Yung mga tanong na patuloy na umiikot sa isipan ko. May sakit ba siya? May pinagdadaanan ba siya sa bahay? May dahilan ba siya kung bakit siya hindi pumapasok? Ay patuloy na naging isang mabigat na alalahanin para sa akin bilang isang guro. Parang bilang guro may obligasyon akong maging maalaga at makiramay sa mga estudyante ko. Kaya nga parang nanay ang pakiramdam ko. Nagmumuni-muni sa kung ano ang kalagayan ng isang estudyante. Noong bumalik ako sa faculty room noong break time ay hindi pa rin mawala sa isipan ko si Janine. Mas tumindi ang concern ko bilang teacher. Napansin ni Mike yung pagkabahala ko noong mga panahong yon, Papa Dudut. Laban lang. Uy, okay ka lang? Okay lang naman ako. Kaso, pakiramdam ko magkaka-sore throat na ako eh. Ang hirap pala mag-manage ng 24 students sa isang klase. Pero kamusta naman mga students mo?
Eto, okay lang naman mga students ko, pero may isa kasi akong student na magpo 4 days nang hindi pumapasok eh. Siguro oras na para kausapin ko yung principal tungkol sa student na yun. Nababahala na kasi ako eh. Baka may nangyari ng masama doon. Diyos ko po, sana wala naman. Mukhang alam ko na kung sino yung tinutukoy mo. Si Janine ba? Ay, paano man nalaman yan? First year at second year students lang naman ang mga tinuturuan mo ah. Naging student ko si Janine ng 2 taon. Matinding sakit sa ulo yung batang yan. Uy, teka lang. Baka pinag-iinitan mo lang itong mga senior high kasi naaasar ka sa pagiging pilyo nila ha. Naku Mike, lubayan mo nga mga estudyante ko. Hindi ako nagbibiro, Dani. Hindi mo pa nararanasan ang kamandag ng batang yon kasi hindi mo pa siya nakikita at nakikilala. Uy, sobra ka naman magsalita. Ang harsh naman yata ng judgment mo para pagsalitaan ng mga bata ng ganyan. Diyan ka nagkakamali. Wala na ginawa ang batang yon kung hindi pahirapan ng lahat ng tao na nasa paligid niya. Binabastos niya mga teachers niya ng harap-harapan. At may isang beses pa na nahuli ang umiinom ng alak kasamang barkada sa likod ng school during school hours. At minsan ko na rin nahuli yan na nag-cheat sa exam. Sinulat niya lahat ng answer sa hita niya. Tapos nung sinabihan ko siya na itaas niya ng konti yung palda niya, pinangalandakan niya sa buong classroom na manyak ako. Uy, totoo? Seryoso ka? Hindi lang yan. Gusto mo malaman kung bakit malakas ang loob ni Janine? At kung bakit hindi siya nabibigyan ng disciplinary action? Bakit? Nanay niya mismo yung principal. Eh kung ganun, siguro nga oras na para kausapin ko yung nanay niya. Dani, sa tingin mo ba hindi na namin ginawa yan? So ano nangyari? Huwag mo sabihin wala man lang kayo napala. Palaging pinagtatakpan ng nanay niya yung mga kabulastugan niya. Yung ibang teachers nagre-resign na lang kasi hindi na kinaya yung mga pinaggagawa ni Janine. Mike, kalokohan naman yata yan. Tayong nakakatanda dito, dapat tayo nagdidisiplina sa mga batang yan, lalong-lalo na kapag nasa loob ng campus. Madali lang sabihin yan. Pero karamihan sa mga teachers hindi na nag-aabala pa kasi hindi naman ganun kalaki yung sinasahod natin dito. Yung iba lumilipat na lang sa school na mas may magandang offer kaysa mas stress sila sa pangungunsinti ng principal sa anak niya. Hindi ko nga alam kung paano ko natagalan yung batang yun eh. Nagpapasalamat na lang ako nung nawala siya sa klase ko simula nung nag-3rd year siya. Teka lang, since kailan pa to? Simula nung 1st year pa lang siya, ganyan na talaga yan. Sandali lang. So sinasabi mo, matagal niya na tong ginagawa pero nakakapasa pa rin siya sa mga subjects niya? Isa yun sa mga dahilan kung bakit nagsisialisa ng mga teachers dito. Dahil pinagbabantaan ng principal ang mga teachers tuwing hindi niya nagugustuhan ang mga ginagawang pagsumbong ng mga teachers sa anak niya. Pinagbantaan ka rin ba niya? Oo. May isang beses na nahuli ko si Janine na gumagamit ng cellphone sa klase ko nung 1st year high school pa lang siya. Kinumpiska ko yung cellphone niya at sinabi ko sa kanya na makukuha niya cellphone niya pagkatapos ng klase. Tapos ayun, binato niya ako ng bag. Pumunta ako sa principal para i-recommend na isuspend si Janine ng ilang araw. Pero ang sabi ng principal, ayusin ko na lang daw yung trabaho ko kung ayaw ko masisante. Kaya pala parang walang pakialam yung mga kaklase niya kahit ilang araw na siyang absent. Tapos tuwing tinatanong ko sila tungkol kay Janine, hindi sila nagsasalita na parang iniiwasan na lang nila si Janine. 5 babae lang ang nakakatiis sa pag-uugali ni Janine at yun ay ang barkada niya. Pero sa tingin ko mababait naman ang mga batang yun. Si Janine lang naman tong bad influence sa kanila eh. Agree naman ako sa lahat ng sinabi mo at sobrang malitong ginagawa ni Janine na paglabag sa school guidelines at yung ginagawang pangungunsinti ng nanay niya sa lahat ng ginagawa niya. Pero Mike, kailangan nating bigyan ng benefit of the doubt yung bata. Benefit of the doubt? Bakit naman? Kasi sa tingin ko, may pinagdadaanan yung bata. Obvious naman na hindi siya natutulungan ng nanay niya sa mga pinagdadaanan niya kasi palala ng palala yung behavior niya eh. Dani, kung ako sa'yo, huwag ka nang makialam. May balak na rin akong umalis sa school na to kapag nakapasa na ako ng board exams. At kung ako sa'yo, mag-take ka na rin ng board exam para mas malaya tayong makakapili ng school na applyan. Hindi itong pinagtitiisan natin mga pag-uugali nila dahil wala tayong choice. Nagulat po ako sa lahat ng sinabi sa akin ni Mike noong mga panahong yon, Papa Dudut. Sobrang kinilabutan ako sa mga bagay na nangyayari sa school na hindi ko alam noon. At hindi ko inakala na may ganitong mga nangyayari sa paligid ko. Sa totoo lang ay parang ang layo sa normal na buhay estudyante ang mga kwento ni Mike tungkol kay Janine. Kaya't hindi ko maiwasang mag-alala at magtaka.
Pero ang pinakamalakas na nangibabaw na nararamdaman ko ay ang lungkot at awa para kay Janine. Sa mga kwento pa lamang ni Mike ay ramdam ko na hindi siya lumaki sa isang ordinaryong pamilya. Parang may mga bigat siyang pinagdadaanan na hindi ko kayang lubos na maintindihan. At nararamdaman ko na hindi niya kayang iparating ang kanyang nararamdaman sa ibang tao. Yung mga hindi magandang ginagawa niya, para bang yon ang tanging paraan niya para maiparating kung gaano siya nasasaktan at kung gaano siya ka-frustrated sa mga nangyayari sa buhay niya. Para bang ang lahat ng ito ay mga signal ng kanyang pasakit na hindi marinig o maintindihan ng iba. Pagkatapos ng isang linggo, Papa Dudut, ay pumasok na rin si Janine sa klase ko. Halata na walang lumalapit o kumakausap sa kanya, maliban na lamang sa 5 kaibigan niya. Nung unang pagkakataon kong makita si Janine ay parang hindi siya interesado sa lecture ko. At nung nagpa-quiz ako ay hindi siya nagpa-participate at inirapan niya lamang ako. Aaminin ko po na sobrang napikon ako sa batang yon. Sa mga taon na naging private tutor ako ay hindi ko pa kailanman nararanasan yung ganong klase ng ugali mula sa mga tinuturuan ko. Pero bilang guro, kinailangan kong magpakatatag. Kailangan kong isantabi ang emosyon ko para magkaroon ako ng mas malalim na pag-unawa kung saan siya nanggagaling at kung bakit ganon siya. Si Mike naman po noong mga panahong yun ay patuloy akong binabalaan at pinapayuhan na umiwas na lamang sa drama ni Janine at sa ina nitong principal dahil mauubos lang daw ang pasensya ko kung papatulan ko pa. Pero hindi ko po maatim na basta-basta na lamang akong babastusin ang sarili ko pang estudyante. Kaya naman nag-isip na po ako ng action plan sa susunod na gagawin ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumala ng lumala ang ugali ni Janine sa harapan ko, lalo na sa klase ko. Nung una ay parang iniirapan lamang niya ako at medyo pinapakita na hindi siya natutuwa na nagle-lecture ako. Pero habang tumatagal ay mas lumalala. Gumagamit na siya ng cellphone sa klase ko ng harap-harapan. At kahit ako'y nagtuturo, hindi siya nahihiyang ipagpatuloy ang paggamit niya ng phone. Kapag nakatalikod ako ay may sinusulat sa whiteboard at madalas kong napapansin na lumalabas siya ng classroom at hindi na bumabalik pa. Naiisip ko na magsumbong sa principal pero base sa mga ikinuwento ni Mike sa akin, naisip ko na baka wala rin namang mangyayari. Parang sila pa nga yung pinapagalitan. Kaya parang nawala na ako ng gana na magsumbong. Parang wala nang silbi kung kakausapin ko yung konsentidora niyang nanay. Kasi kung ganon lang din naman, wala ring magbabago. Palagi ko siyang sinusubukang kausapin si Janine. Pero hindi niya ako tinitignan at parang nagpapanggap na hindi niya ako nakikita. Nung una, Papa Dudut, ay tinitiis ko na lamang at nananahimik na lamang ako. Pero Papa Dudut, dumating ang isang pagkakataon na talagang hindi ko na kayang baliwalain. Isang araw habang nagdidiscuss ako ay napansin ko na parang may mali kay Janine. Kung ano-ano na lamang ang pinagsasasabi niya. Tawa siya ng tawa tapos abala sa kakachika kasama ng mga kabarkada niya. Tapos ay napansin ko na sobrang pula na ng mukha niya at may hawak pa siyang malaking tumbler. Doon ko na talaga naisip na may hindi tama. Kaya huminto ako saglit sa pagdidiscuss. Inagaw ko yung tumbler mula sa kanya at inamoy. At doon ko nga nakumpirma na alak pala ang laman noon. Nang mga panahong yun ay talagang naisip ko na parang tinatapon na lamang ni Janine ang sarili niyang kinabukasan. Hindi ko na kayang manahimik at magpatuloy na lamang na walang ginagawa habang nangyayari lahat ng ito sa harapan ko. Kung hindi ako kikilos, parang magiging bahagi na rin ako ng hindi tamang nangyayari.
Kaya tinigil ko muna ang lesson, pinag-self-study ko yung ibang mga estudyante ko at hinila ko si Janine palabas ng classroom para makapag-usap kami ng kami lamang. Kailangan ko siyang kausapin at kailangan ko ring malaman kung ano talaga ang nangyayari sa kanya, Papa Dudut. Ano ba? Bitihon mo nga ako. Kumakahila ka naman. Aray! Hoy Janine, matagal na kitang pinagpapasensyahan at matagal akong nanahimik sa mga kawalang hiyaan na pinagagagawa mo sa klase ko. Pero ito, hindi ko na ito mapapalampas. Alam mo ba na pwede kitang ipasuspend sa ginawa mong pag-inom ng alak sa klase ko? At bakit? Anong gagawin mo? Isusumbong mo ako sa principal? Gusto mo tulungan pa kita? O eto, cellphone ko. Hanapin mo na lang sa contacts ko yung nakapangalan na mommy. Senior high ka na, Janine. 1 taon na lang at gagraduate ka na. Yun na kung makakagraduate ka. Sa tingin mo ba may matatakbuhan ka pang mommy sa college kung sakali man na makapagtapos ka ng senior high? Pinagbabantaan mo ba ako na hindi ako makakapagtapos? Hoy Daniela, subukan mo lang talaga na ibagsak ako sa subject mo at sisiguraduhin ko na makikita mong hinahanap mo. Janine, yung bunganga mo! Amoy alak, I know. Janine, makinig ka sa akin, ha? Kung meron man dito ang gusto na makapagtapos ka, ako yon. Sa tingin mo ba hindi ako naaawa o nasasaktan para sa'yo tuwing naririnig ko yung mga sinasabi ng ibang teachers at students tungkol sa'yo? Ano bang alam mo sa buhay ko, ha? Wala kang alam at wala kang pakialam. Siguro nga. Pero isa lang ang alam ko. Hindi valid na reason yung nararamdaman mo para pahirapan at saktan mo yung mga taong nasa paligid mo. Kung gusto mo i-share mo sa akin yung nararamdaman mo, nandito lang ako para pakinggan ka. Pero kung ayaw mo magsalita, irerespeto ko yan. Gusto ko lang na maka-move on ka na sa phase ng buhay mo na to. Gusto ko na magbago ka na once nakatungtong ka na ng college. Pero, Janine, kailangan mo maintindihan na kailangan mong pagtrabahuhan ng maayos yung grades mo para makapasa at makagraduate ka. Sino ba may sabi sa'yo na gusto ko mag-college, ha? Napaka-assuming mo. Nanggigigil ako sa'yo, intrimitida. Kung hindi ka magka-college, anong gagawin mo? Magmumukmok at tutunganga ka na lang sa bahay ninyo? Labas ka na doon, ma. Oops, I'm sorry. Ibig ko sabihin, Teacher Danny. Janine, sabihin mo nga sa akin, aside sa uminom at magbulakbol, ha? Ano ba usually ginagawa mo sa free time mo? Bakit mo naman naitanong yan? Walang mawawala sa'yo kung sasabihin mo na lang sa akin. Mahilig akong magsulat ng sarili kong stories. Oh, okay, maganda yan. Anong klaseng stories naman? Horror stories, love stories. Mahilig ako magsulat. Teka, sandali lang. Saan ba papunta tong usapan na to? Aware ka naman siguro na hindi ka nagpa-participate ng maayos sa klase ko, di ba? Binabaliwala mo yung quizzes natin, hindi ka nagsasubmit ng projects, at kadalasan nagkakating classes ka pa. O ano nga yun? Bibigyan kita ng pagkakataon na makabawi sa mga na-miss mong quizzes at projects. Since homeroom at English teacher mo naman ako, bibigyan kita ng 2 weeks para gumawa ka ng 200 pages na novel. Ikaw bahala kung anong klaseng story ang gusto mong isulat at ako na mismo mag-grade ng project mo. Everything from grammar, punctuation marks, sentence construction, at kahit yung flow ng story mo, iche-check ko. Seryoso ka? Bibigyan mo ko ng ganitong klaseng project? Kasasabi ko lang, di ba? Pero bakit? Hindi ko maintindihan. Wala na akong ginawang tama sa klase mo. And ito yung first time na may teacher na nagbigay sa akin ng ganitong klaseng konsiderasyon. Oo, aaminin ko na pipikon ako sa'yo at nauubos ang pasensya ko tuwing tinatarayan mo ko sa klase natin. Pero naniniwala ako na walang bata na pinanganak na masama. At siguro ito na rin ang opportunity na ma-express mo yung tunay mong nararamdaman sa pamamagitan ng pagsusulat. O, di ba? Mararamdaman mo na nga ang satisfaction ng pagsusulat, nakabawi ka pa sa subject ko. Thank you. And I'm sorry kung naging masama ako sa'yo. Alam mo, sa totoo lang, gusto na kita. Cool ka naman pala eh. Pinapatawad na kita. Basta wag ka nang pasaway sa klase ko, ha? Susubukan ko. Janine. Joke lang. Oo, promise. Good girl na ako simula ngayon. Nga pala, kailan mo natuklasan na mahilig ka pala magsulat? Maaga kasi kaming iniwan ng tatay ko. Habang lumalaki ako, yung mommy ko naman halos walang time para sa akin.
Umuwi na lang si mommy kapag matutulog na kasi sobrang busy ng trabaho niya bilang principal. So yun, gumagawa ko ng sarili kong kwento na kunwari nagkabalikan daw si na mommy and daddy or kunwari maayos ang relationship namin ni mommy. Parang ganun. So, ibig mo sabihin hindi kayo bati ng mami mo? Oo, matagal na. Alam mo, pwede mo kong kausapin after class. Willing ako makinig. Na-appreciate ko yun. Thank you, Teacher Danny. Syempre naman. Pero sa ngayon, kailangan na natin bumalik ng classroom. Lapitan mo na lang ako pagkatapos ng klase mo, okay? Sige po. Oli ka na. Pagkatapos ng klase ay lumapit sa akin si Janine at tulad ng napagkasunduan namin, ikinuwento niya sa akin ang lahat ng nararamdaman at pinagdadaanan niya. At doon ko napagtanto ang mga bagay na hindi ko noon lubos na naisip. Napag-alaman ko na ang dahilan kung bakit parating pinagtatakpan ng principal si Janine ay dahil gusto niyang makabawi sa anak niya. Sobra siyang nagigilty dahil madalas ang tita pala ni Janine na nag-aalaga kay Janine noong bata pa siya. Habang ang nanay niyang principal ay laging abala sa trabaho. Dahil dito ay lumaki si Janine na malayo ang loob sa kanyang tunay na magulang. Kaya't nagkaroon siya ng mga sama ng loob dito. Kaya noong nagkaroon ng pagkakataon ng nanay ni Janine na makasama ang anak niya sa iisang eskwelahan, halata na gagawin niya ang lahat upang makabawi sa anak. Kahit na alam niyang mali ang paraan niya ng pagbawi. Ngunit habang nag-uusap kami ni Janine ay nagkaroon ako ng mas malalim na pag-unawa sa sitwasyon ni Janine. Hindi ko lang siya nakita bilang isang estudyante kundi bilang isang batang may mga pinagdadaanan. Dahil sa pag-uusap namin na yon ay mas lalo pang gumaan ang loob ni Janine sa akin. Nawala yung dating malditang Janine at mas nakikinig na siya sa klase ko. Kinalaunan ay natapos din niya ang project na ipinagawa ko sa kanya at nakita ko kung gaano siya nagsikap. Sobrang nakakataba ng puso at nakaka-proud isipin sa mga simpleng hakbang ko bilang guro ay naging bahagi ako ng pagbabago ni Janine. Pero papadudot naguguluhan pa rin ako sa ginagawa ko noon. Tama ba na kinausap ko si Janine na parang isang kaibigan? Tama ba na pinakinggan ko ang kanyang mga personal na problema? Aaminin ko hanggang ngayon ay medyo mabigat pa rin ang kalooban ko. Dapat kasi ay may mga boundary sa pagitan ng guro at estudyante. Ngunit ng mga panahong yon, yun lang ang naisip ko na kailangan kong makialam sa buhay ni Janine upang mas maintindihan ko siya. Pero ngayon na-realize ko na mali yung sobra kang friendly sa students mo. I mean, hindi ko naman sinasabi na dapat ay sungitan mo sila pero gaya ng sabi ko ay mahalaga pa rin na may mga boundaries. Ilang linggo pagkatapos ng pangyayaring yon ay napansin ko si Janine na patuloy na nagtitext ng palihim habang nagdidiscuss ako. Sobra ko nadismaya kasi akala ko ay wala na yung Janine na pasaway. Dahil gusto ko talagang maging fair na teacher sa lahat. Hindi ko na pinalampas at kinonfiscate ko ang cellphone niya. Nagwala siya, nagdabog at lumabas pa ng classroom. Sobrang nakakapanghinayang papadudot. Kasi akala ko ay nagbago na siya pero parang bumalik siya sa dati. Parang lahat ng mga payo at pakikinig ko sa kanya ay nawala na lang bigla. Pagkalipas ng 15 minutes noong nag-break na yung mga estudyante ko, saka ko siya hinanap para kausapin. Janine? Janine! Ano? Ba't ka nag-walk out sa klase ko, ha? I will not tolerate this kind of behavior anymore. Daldal ka kasi ng daldal. Nakakarindi. Buisit. Janine, yung bibig mo! Tungkol saan ba to, ha? Tungkol dun sa cellphone mo na kinonfiscate ko in the middle of the class?
Napaka-importante ba ng ka-textmate mo ng mga time na yon at hindi na makapaghintay yun hanggang sa matapos yung klase ko, ha? Bakit mo pa ako pinagdidiskitahan? Ano bang problema mo sa akin? Janine, wala akong problema sa'yo. Labag lang talaga sa school guidelines yung ginawa mo. Pero nakita mo naman na palihim ako nagte-text kanina, di ba? Eh di sana hinayaan mo na lang ako. Abala ka. So ano? Dapat pa ba akong magpasalamat sa'yo? Kasi dati nagte-text ka sa klase ko ng harap-harapan pero ngayon patago na? Pambihira. Actually, oo. At pasalamat ka rin na hindi ka pa nasisisante kasi hindi pa kita nasisiraan kay Mommy. Ano na lang kaya ang sasabihin ni Mommy pag nalaman niya na inaapi-api mo ko? Ibang klase? Alam mo, Janine, I am so disappointed. Sa tingin mo ba hindi nadurog yung puso ko nung kinailangan kong i-confiscate yung cellphone mo? Sobra akong nanghihinayang kasi para mo na rin tinapon lahat ng improvement at achievements mo. Eto na nga palang cellphone mo. Sa susunod na makita pa kitang nagte-text sa klase ko, ha? Magpasensyahan tayo. Too bad dahil akala ko iba ka kumpara sa ibang teachers dito. Pero yun pala, pare-pareho lang kayo. So ganun na lang yon? Wala ka na ba talagang pakialam sa consequences ng mga actions mo? Akala ko ba nagbago ka na? Pero look at you now! Wala ka pa rin pinagkaiba sa dati. Ang kapal din ng pagmumukha mo dahil sa ginawa mong pag-confiscate sa phone ko, para mo na rin akong pinahiya sa buong klase. Alam mo, dapat hindi mo na ako kinausap nung simula pa lang eh. Anong akala mo sa akin ha? Sirang project na kailangan mong ayusin? Tama ka! Kasi kung alam ko lang na magkakaganito ka, dapat simulat sa pool pa lang hindi na kita kinausap na parang kaibigan. Dapat sinumbong na lang kita sa nanay mo kahit malabo na pakinggan niya kami mga teachers. So anong balak mo ngayon? Isusumbong mo ako? Ganun ba ang gusto mong gawin, ha? Oo, at hindi mo ako mapipigilan. Panahon na para may pumutol dyan sa sungay mo. Nako, Dani, kung ako sa'yo, pag-iisipan ko muna ng mabuti yan. Sige ka, ikaw rin. Ano ibig mo sabihin? Sa tingin mo ba hindi ko napapansin kung paano ka tingnan ni Sir Mike habang kumakain kayo ng lunch nitong mga nakaraang araw? Sa tingin mo ba hindi ko nakikita yung mga pasimple niyang sulyap sa'yo? Ano kaya ang mangyayari sa'yo kapag pinalabas ko kay Mommy na nakikipagrelasyon ka sa kapwa mong teacher? Ganyan ka na ba talaga kamalisyosa, ha? Hindi ako natatakot, Janine. Kasi alam ko na wala akong ginagawang masama at tapat ako sa propesyon ko. Akala mo kung sino kang hindi makabasag pinggan, pero malandi ka rin palang haliparot ka. Hindi ko hahayaan na madumihan ang integridad ko dahil lang sa mga malisyosong akusasyon mo. Talaga lang ah? Oo, totoo. Kumakain kami na magkasabay pero wala kaming ginagawang masama. Sige, kwento mo yan eh. Pero kapag kinuwento ko na kay Mommy ang lahat ng to, sa tingin mo, sinong papanigan at papaniwalaan niya? At kapag kumalat na ang lahat ng to, sa tingin mo, sinong mapapahiya? Wala kang kasing sama, Janine. Ngayon, hindi na ako nagtataka kung bakit umaalis ang mga naging teachers nyo noon. Ha? At kung bakit walang nakakatiis dyan sa pag-uugali mo. Anyway, may offer ako para sa'yo. Makinig ka. Hindi ako magsasalita o magsusumbong kung may ipapasok ka sa bibig ko para manahimik ako. Diretsuhin mo na ako. Kulang yung binibigay sa akin ni Mommy na allowance. Usually sakto lang para sa lunch ko. Kulang na kulang para sa gimmick ko this weekend. Kailangan to ng at least 3,000 pesos. Nagpapatawa ka ba? Mukha ba ako nagpapatawa, Daniela? Ang bata-bata mo pa pero blackmailer at extortionist ka na. Naghihintay ako ng sagot mo, so ano na? Gusto mo ng sagot? Pues hindi. Yan ang sagot ko. Wala akong ibibigay na pera sa'yo. Sure ka na ba dyan? Dani, wag mo nang pahirapan ang sarili mo. Alam mo na mas magiging magaan ang lahat para sa'yo kung susunod ka na lang sa gusto ko. Hindi ko kailanman gagawin ang gusto mo mangyari, Janine. Hindi ko ipagpapalit ang dignidad at propesyon ko dahil lang sa mga pananakot mo. Kung sa ganun, maghanda ka na. Rest in peace na lang sa career mo. Pagkatapos po ng sagutan namin na yon ay nagpunta na muna ako sa clinic ng school kasi sobrang emotional stress na talaga ako sa mga nararamdaman ko. Hindi ko akalain na ang batang akala ko'y may pag-asa na ay siya pa pala ang tutuklaw sa akin. Hindi ko rin po maintindihan kung paano ako pinagbantaan ng isang 18-year-old. Pero totoo pong nangyari yon. Lilinawin ko lang po, Papa Dudut, na wala po kaming ginagawang masama ni Mike. Pero hindi ko akalain na ang simpleng pagsabay naming kumain sa labas
ay malalagyan ng mali siya. Aaminin ko po na nag-alala ako ng sobra kasi paminsan-minsan ay parang nagpapakita si Mike ng interes sa akin. Pero hindi ko po binigyan ng pansin yon dahil gusto ko lamang talagang gampanan ang tungkulin ko bilang isang guro. At tuwing kumakain kami ni Mike ay normal lang naman kami na nag-uusap. Tulad ng dalawang magkaibigan na nagsishare ng mga kwento tungkol sa araw nila o kung ano man ang mga nangyayari sa trabaho. Kaya naman sobra po akong nabigla at nalungkot sa mga pagbibintang sa akin ni Janine. Sa mga sinabi ni Janine ay parang matagal na niya kaming pinagmamasdan ni Mike na may halong mali siya. And speaking of Janine, palala po siya ng palala at wala pa ring pagbabago sa ugali niya. Pero napuno ako noong nakita ko na vinavandalize niya yung record book ko at ni isa sa mga estudyante ay walang gustong umamin. Pero deep inside, alam ko po si Janine ang gumawa noon kasi yung vandal na nasa record book ko ay kapareho ng sulat kamay niya. Dahil doon ay naglakas loob na po ako na magpunta sa principal para sabihin lahat-lahat ng mga nangyari sa amin ni Janine simulat sa pool. Pero gaya nga po ng inaasahan ko ay hindi po ako pinaniwalaan. Binaligtad ako ni Janine at sinabi niya sa nanay niyang principal na nakikipag-relasyon daw ako kay Mike sa loob ng eskwelahan. Sinabi din po sa akin ng principal noon na hindi na raw niya dadalhin sa school board yung issue kung titigilan ko si Janine. At ito po yung nagbigay sa akin ng ideya na baka panahon na nga para yung school board na mismo ang kausapin ko. Baka sakaling mas may mapala pa ako. Kinausap ko po si Mike at sinabi ko sa kanya lahat ng nangyari sa amin ng principal at kay Janine dahil gusto ko na kasama si Mike once na nagsumbong na ako sa school board tungkol sa corruption ng school na yon, Papa Dudut. Pero hindi ko po inakala na may mas malala pa palang revelasyon akong matutuklasan noong pinuntahan ko si Mike para kausapin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkita kami ni Mike sa isang coffee shop at doon ko ikinuwento sa kanyang lahat ng mga nangyari. Yung alita namin ni Janine pati na rin ang mga detalye ng mga pangyayari noong nagsumbong ako sa principal. Sabi ko sa kanya nararamdaman kong parang wala na akong ibang makakapitan o masasandalan sa eskwelahan. Kaya't naisip ko na magtulungan kami para maayos ang sitwasyon. Hindi ako nahirapan na kumbinsihin si Mike na suportahan ako at samahan sa pagsusumbong sa school board dahil alam ko na pareho kaming apektado sa lahat ng mga ito. Pareho rin kami ni Mike na nagbabalak na mag-resign ng mga panahong yon. Pareho kami ng nararamdaman mga teachers na napapagod na sa mga hindi makatarungang pangyayari at parang wala na kaming makitang ibang solusyon kundi ang mag-apply na lamang sa public school. Siguro'y napagod na rin kami sa kawalan ng hustisya sa school na yon. Wala na kaming ganang magpatuloy pa sa ganitong sitwasyon. Kaya't pareho kami na nag-decide na kailangan na naming maghanap ng bagong direksyon sa aming karera. Napansin ko rin na sa lahat ng mga kwento ko ay hindi lang nakikinig si Mike, kundi talagang nagmamasid siya. Iniintindi niya ang bawat detalye. Doon ko naramdaman na hindi lang siya isang kaibigan o kasamahan sa trabaho, kundi isang tao na may malasakit sa mga nangyayari sa buhay ko. Isa sa mga hindi ko makakalimutan ay yung reaksyon ni Mike nang sinabi ko sa kanya yung nagbabanta sa akin si Janine at yung plano niyang palabasin na may relasyon kami ni Mike. Nang sinabi ko sa kanya ay mukha siyang nagulat at labis na nag-alala para sa akin. Tapos sabay sinabi ni Mike sa akin na may natatanggap din siyang mga kakaibang mensahe sa Facebook.
Mga mensahe tulad ng magsama kayo ng kabit mo at lubayan mo yan kung ayaw mong may masamang mangyari sa'yo. Kinilabutan ako, Papa Dudut, kasi parang may koneksyon yung mga messages na yon sa akin. Yung tono ng mga mensahe kay Mike ay parang tugma sa tono ni Janine noong sinabi niyang may relasyon daw kami ni Mike. Hindi naman kami taga-NBI kaya hindi namin alam kung sino talaga ang nagpapadala ng mga mensaheng yon at kitang-kita namang poster account yung ginagamit. Pero nang magpatuloy ang usapan namin ni Mike ay nagsimula na kaming mag-backtrack at mag-brainstorming, Papa Dudut. Dadanak ang dugo kung hindi mo pa siya lulubayan. Mike! Literal na death threat na yan, oh! Ba't hindi mo man lang naisipang i-block yan? Nawala sa isip ko to noong mga panahon na yon kasi akala ko troll lang na walang magawa. At isa pa, pwede ko kasuhan ng grave threat to kung sakasakali. Kaya hindi ko na binlock para marami akong ebidensya laban sa kanya. Ayaw ko sana manghusga eh, pero Pero, familiar sa akin yung tono ng mga messages na yan. anong ibig mong sabihin? Nagkaroon kami ng alitan ni Janine kanina. Galit na galit siya habang sinasabihan niya akong malande dahil palagi ka raw nakatingin sa akin. Wala namang masama doon ah. Wala naman tayong ginagawang kabulastugan. Lalong-lalo na sa loob ng school campus. Exactly! Sandali lang. May phone number ka ba ng mga students mo? May one time na kinailangan kong hingin yung phone number nilang lahat dahil dun sa field trip. Wait lang, check ko muna kung nasa GC pa. Okay, ito yon. Hanapin mo number ni Janine. Ha? Bakit? Basta, tapos copy mo. Okay, ito na. Tapos? I-paste mo sa search bar ng Facebook. Okay, gets ko na. My goodness, tama nga yung hinala ko. Connected yung number ni Janine sa account na nagpapadala ng threat sa akin. Mike, may contact details ka ba ng school board? Kailangan na natin makipag-meeting sa kanila as soon as possible. Hoy Mike, nakikinig ka ba? Kaya pala. Ano ibig mo sabihin? Kaya pala parang palagi nagpapakyut sa akin si Janine. May obsession issues na talaga yung babaeng yan. Oh no. Bakit? Kaya pala ganun na lang yung galit niya sa akin nung kinonfiscate ko yung phone niya. Natatandaan mo pa ba kung kailan mo kinuha yung phone niya? Hindi ko na matandaan yung exact time pero sigurado ako bandang 4 p.m. yun. Tingnan ko. Sent 4:13 p.m. Ikaw yung chinachat niya nung time na kinonfiscate ko yung phone niya. Long-term obsession, hatred, grudges. Mike, I think professional help ang kailangan ni Janine. Pero kailangan pa rin natin siya panagutin sa lahat ng ginawa niya. Ang dami nag-suffer dahil sa kanya at ng nanay niya. I agree. Hindi sapat na rason yung mental illness para gawin mong impyerno ang buhay ng isang tao. So ano na gagawin natin ngayon? Gaya ng napag-usapan natin, sabay nating haharapin ng school board. Gustong-gusto ko na talaga mawala yung mag-inang yan sa school na yun bago ako mag-resign eh. Dani, alam kong hindi na normal ang pag-iisip ni Janine pero may sinabi pa rin siyang tama. Ha? Ano naman yun? Na may feelings ako para sa'yo. Huwag ka nga nagbibiro ng ganyan. Seryoso ako. Ang totoo niyan, all this time pinipilit ko lang talaga na itago tong nararamdaman ko para sa'yo kasi nagsisimula ka pa lang nun sa career mo bilang isang teacher at ayokong hadlangan yon. Actually, nung first day mo as a teacher, nagbabalak na nga akong mag-resign nun pero napagdesisyonan ko na gusto pa pala kitang makilala kaya pinili kong magstay. Hindi ko na alam kung kikiligin o kikilabutan ako sa confession mo na yan. Tugma kasi sa mga akusasyon ni Janine laban sa atin eh. Si Janine naman ang may problema hindi tayo. Wala akong ibang ginawa sa iyo sa school na yun kung hindi ang tabihan ka tuwing lunch at tingnan ka from time to time at walang masama dun. Bahala na si Bat. Ano yun? Sige na nga. Magsisinungaling ako kung sasabihin kong hindi kita type at hindi magaan ang loob ko sa tuwing nakakasama at nakikita kita. So, paano kung ligawan kita? Papayag ka ba? Okay lang ba sa'yo? Oo na, pumapayag na ako. Yes! Hoy, pero yung mission natin, wag mong kalimutan ha. Yung number ng board, dali. Oo naman. Ako bahala sa'yo, mahal. Ano sinabi mo? Ay, sabi ko mahal ang kape dito. Pero huwag ka mag-alala. Kasi ako na bahala sa'yo. Sagot ko na. Hay nako, Papa Dudut.
Magsisinungaling po ako kung sinabi kong wala akong nararamdaman para kay Mike. Pero pareho naming alam ni Mike na wala kaming ginawang masama. Kung may pinagsisisihan man ako, siguro yon ay yung mga pagkakataong nawalan ako ng focus sa mga boundaries ko bilang guro. At ginawa ko yon para lamang ma-accommodate ang nararamdaman ni Janine. Na-realize ko na napakahalaga na tinitingala ka ng mga estudyante mo, na may respeto at honor sila para sa iyo, hindi lang bilang isang guro kundi bilang isang profesional. Yung moment na yon na hindi ko pinanatili ang boundaries ko ay napansin ko na naging sanhi siya ng mga hindi inaasahang epekto, kaya natutunan ko na talaga kung gaano kahalaga ang maging consistent at matibay sa prinsipyo bilang isang guro. Anyway, natuloy din ang meeting namin kasama ang school board at sa wakas ay natuldukan na rin lahat ng injustices na nangyayari sa eskwelahan na yon. Napatunayan namin ni Mike na matagal nang naghahasik ng lagim ang mag-ina sa eskwelahan at nakumbinsi namin ang board sa katotohanan ng aming mga testimonya. Talaga namang nagpapasalamat kami sa lahat ng mga naging partisipante sa board. Kasi sa kabila ng mga kalituhan at problema, napagtagumpayan din namin na ipaglaban ang tama at makuha ang hustisya. Masaya kami ni Mike na naayos na rin ang mga bagay at sa wakas ay natuldukan na ang mga maling nangyari. Pagkatapos ng hearing namin sa school board ay narinig namin ni Mike na nagtatalo si Janine at ang nanay niya sa likod ng campus. Ang narinig namin ay sinisisi ng nanay ni Janine ang sarili niya dahil sa mga pinairal niyang pangungonsinti sa anak niya. Tapos si Janine hindi pinalampas at sinabihan niyang wala daw kwenta lahat ng ginawa ng nanay niya. Papadudot, pareho kaming nagulat at nalungkot ni Mike kasi kahit sila na lang dalawa ay hindi pa rin nila maayos ang relasyon nila. Sa totoo lang ay pwede naming kasuhan si Janine ng grave threat kasi 18 years old na siya at pasok na sa kasong yon mula sa mga mensahe na sinend niya kay Mike noon. Pero dahil tapos na ang appeal namin sa school board, nag-decide na lamang kami ni Mike na mag-move on na. Parang naisip na lang namin na siguro ay mas mabuti na hindi na kami magdagdag ng kahit na anong legal na kaso o komplikasyon na makadadagdag pa sa stress at sama ng loob. Gusto na lang namin na magpatuloy ng maayos na buhay, malayo sa lahat ng mga nangyari at mag-focus sa mga mas magagandang bagay na posibleng naghihintay para sa amin. Pareho kami ni Mike na nag-submit ng immediate resignation, Papa Dudut. At 4 days later ay bumalik ako sa school para kunin yung mga naiwan ko pang gamit sa faculty room. At pagkalabas ko ng faculty room ay sa hindi inaasahan na pagkakataon ay nag-cruise ang landas namin ni Janine, Papa Dudut. Well, tingnan mo nga naman. Janine, tapos ng responsibilidad ko sa'yo bilang teacher mo. Aalis na ako at wala ako sa mood para makipag-usap o makipag-away sa'yo. Congrats nga pala, nakuha mo na ang gusto mo. Nilalayuan na ako ng barkada ko na parang may nakakahawa akong sakit at sirang-sira na rin kami ng mommy ko. Tinanggal na si mommy bilang principal at na-expel na rin ako. Nandito na lang ako para kunin yung mga natitira kong gamit sa locker. So ano, masaya ka na ba? Ha? Magsalita ka! Janine, alam mo mismo sa sarili mo na umpisa pa lang, hindi ito ang ginusto kong mangyari sa'yo. Hindi ako nagkulang sa'yo bilang teacher mo. Plastic ka! Sinira mong buhay ko! Tigilan mo ako! Kung naghahanap ka ng taong sisisihin, humarap ka sa salamin. Kung nilayuan mo na lang sana si Mike, hindi na sana umabot sa ganito ang lahat ng to. Sobrang petty mo naman, Janine. For your information lang ha, kinasusuklaman ka ng lalaking kinababaliwan mo. Pagkatapos mo ba naman siyang tagtarin ng death threats gamit ang isang fake account? And for what?
Dahil sa walang kwenta mong insecurity sa akin at yung mga akusasyon at spekulasyon mo na wala namang basihan. Akusasyon? Walang basihan? Paano mo nasasabi yan? Eh kayo na nga, di ba? Ahas ka lang talaga. Isa kang malaking sawa. Naturingan ka pa namang teacher, hayop ka. Ayan! Yan mismo ang dahilan kung bakit walang nagkakagusto sa'yo. Masyado kang brat kung umasta. Akala mo sa'yo umiikot ang mundo? Pag galit ka, kailangan pati buong mundo galit din? Pag hindi mo nakukuha ang gusto mo, nagiging demonita ka. Magbago ka na. Maayos ang buhay ko noon. Pero nasira ang lahat ng yun nung dumating ka. Alam mo, sa totoo lang, nagustuhan naman kita as teacher ko nung una eh. Pero habang tumatagal, mas lalo lang nadadagdagan ang galit ko sa'yo kasi napapansin ko na dikit ng dikit sa'yo si Mike. Janine, hindi na to normal. Teacher mo mismo ang kinababaliwan mo. At isa pa, ilang beses ko bang uulit-ulitin sa'yo na wala kaming ginawang masama ni Mike. And again, nag-resign na kami sa school na to nung sinagot ko siya. So meaning, wala akong nilalabag na rules. Hindi mo na pwedeng gamitin yan against me. Ginampanan ko ng maayos ang pagiging teacher ko sa inyo. Sana maging miserable kayo ni Mike. Sinusumpa ko na hindi kayo magiging masaya. Sana mamatay na kayo at sana mauna ka. Janine, bibigyan kita ng advice as your former teacher and I hope you take this seriously. Go seek professional help. Itong lahat ng pinapakita at ginagawa mo, hindi na to normal. Palagi ka nalang galit, palagi kang may sama ng loob, hindi ka na nga makapag-focus sa sarili mong buhay kasi puro inggit at inis na lang ang pinapairal mo. Hindi ko kailangan ng advice mo. Walang kwenta sa akin yan. Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to. Dahil sa'yo, nawala ang lahat sa akin. Ayusin mo na yung buhay mo. Ito na yung sign para makapagsimula ka ng panibago. I know na hindi naging maganda yung kinalakihan mong pamilya at environment pero hindi mo kailangan magpa-apekto doon. 18 ka na. You're old enough para gumawa ng mga desisyon na makakabuti sa'yo. Actually, wala naman akong problema dito eh. Nagsimula ang lahat ng to nung nireport mo si Mommy sa school board. Dahil hindi na tama yung mga ginagawa niya at yung mga pangungunsinti niya sa'yo. Hindi mo ba nakikita na ang dami-dami niyong nasasaktan at naaapakan na tao? Kung kinaya at natiis ng ibang teachers yung baluktot niyang pamamalakad, pues ibahin mo ko. Nung nadiskubre namin ni Mike na ikaw yung nagpapadala sa kanya ng death threats, mas lalo lang lumakas ang loob ko para i-report ang lahat ng to. Alam mo, dapat ikaw na lang dinetret ko eh. Pero hindi ko ginawa kasi akala ko nung una na iba ka sa kanila. That's confession to a crime, Janine. Nare-realize mo ba kung gaano katindi at kabigat tong ginawa mo? Kung sa ibang tao mo to ginawa, malamang pinakulong ka na. Mabuti na lang at naawa pa kami ni Mike sa'yo. So anong gusto mong sabihin ko? Thank you? Magpapasalamat lang ako sa'yo pag nahawakan mo ng magkabilang dulo ng rainbow. Manigas ka! Ang gusto ko, makita ko man lang na may konting bahid ng pagsisisi dyan sa mukha mo. Pero wala eh. Umaasa ka sa wala. Kung may pinagsisisihan man ako, yun ay yung nagtiwala ako sa'yo. At kung may pinagsisisihan man ako, yun ay yung umasa ako na magbabago ka pa. Binigyan kita ng benefit of the doubt, pero hindi ibig sabihin no na kukonsinti ko na lahat ng mga maling ginagawa mo. Kung wala ni isa sa mga teacher mo dati ang naglakas loob na putulin yung sungay mo, pues ibahin mo ko. At least, sa ginawa kong pagsumbong sa board, parang naputol ko na rin yung kalahati ng sungay mo. Sabi ko na nga ba eh. I bet tuwang-tuwa ka nung in-announce ng board na masisibak na kami ni Mommy dito sa school. Ang lungkot-lungkot mo naman. Alam mo kung ano yung totoong nakakalungkot? Yung tinutulak mong palayo, yung nag-iisang tao na handa at willing ka sanang tulungan. Goodbye, Janine. Sana magbago ka na. Yun na po ang huling beses na nakita at nakausap ko si Janine at mula noon ay bumalik ako sa pagiging private tutor. At si Mike naman ay nagtrabaho bilang supervisor sa isang call center. Mabuti na lamang po at meron pa akong contact sa mga magulang at estudyante ko noon kaya't hindi ako nahirapan na makabalik sa pagiging tutor. Habang nagtatrabaho as private tutor ay nagtake po ako ng LET o board exam para sa mga teachers. Kahit po hindi ako nag-enroll sa review center at nag-self-study lamang ako ay laking tuwa ko nang pumasa ako sa aking unang attempt. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi po nakapasa si Mike. Pero dinamayan ko pa rin siya sa kabila ng kabiguan. Bago ko po makalimutan ay hindi po pala tumigil si Mike sa panliligaw sa akin. Matapos ang isang taon, noong sa tingin ko ay pareho na kaming magkakilala,
ay sinagot ko na nga po siya. Naging magaan ang lahat tuwing nakakasama ko siya, Papa Dudut. Hindi siya nagbago at yun po siguro ang dahilan kung bakit lalo ko siyang minahal. Isang taon matapos ko pong makapasa sa board exam ay nag-decide si Mike na mag-take ulit ng board exam at sa kabutihang palad, siya po ay nakapasa na rin sa wakas. Noong lumabas ang resulta ng board exam ni Mike noong December ay sobrang saya namin. Ngayon po kami ni Mike ay nagbabalak na mag-apply bilang mga teachers sa ibang bansa. Ang plano po namin ay mag-ipon habang nagtatrabaho kami doon hanggang sa makabalik kami sa Pilipinas upang dito magretiro. At kapag naging teacher na po ako sa ibang bansa ay malaki po ang tiwala ko sa sarili ko na mas magiging handa na akong gampanan ang mga responsibilidad ko bilang isang guro. Dahil sa mga naging karanasan ko ay nakakasiguro ako na mas magagampanan ko ng maayos ang aking tungkulin. Nais ko rin pong magbigay pansin sa mga guro sa ating lipunan. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang mga guro ay may mga pinagdadaanan din at may mga pagkakataon na sila ay biktima rin ng bullying at paghihirap. Kaya po napakahalaga na maglaan tayo ng oras upang alamin ang kalagayan ng mga guro natin. Dahil sila po ay may malaking papel sa pagpapalaki at paghubog ng ating mga kabataan. Oo nga pala, Papa Dudo, tungkol naman kay Janine ay hindi ko na po siya nakita ever since. Pero may isang pagkakataon po na sinearch ko po siya sa Facebook dahil na curious ako sa kalagayan niya. At doon ko po nalaman na hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral at may anak na siya. Hindi ko po alam kung ano ang nangyari sa buhay ng batang yon, ngunit taimtim ko pong ipinagdarasal na sana'y magkaroon siya ng bagong pagkakataon na matutunan niyang itama ang mga pagkakamali niya. Papa Dudut, maraming salamat po sa inyong oras at sa pagkakataong may bahagi ko sa inyo ang aking kwento. Makakaasa po kayo na araw-araw pa rin po akong makikinig at manonood sa inyong show. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danny. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. May mga pagmamahal sa mundo na bigay todo. Yun bang maraming beses kang magbigay ng pagkakataon na magpatawad? Hindi yun masama, lalo na kung ang ating ulo ay hindi naman ito masisira. Ikaw, kabarangay, nagmahal ka na ba ng husto? Dear Papa Dudut, sobra rin ba kayong magpahalaga ng pagkakaibigan? Ako kasi ay oo. Umabot sa punto na minahal ko na siya pero huli na ang lahat dahil hindi na kami pupwede. Pero wala naman akong pinagsisisihan, mas nagpapasalamat pa nga ako sa Diyos dahil binigyan niya kami ng pagkakataon upang magkaroon ng pinagsamahan. Importante na maging grateful tayo sa mga bagay kaysa habang buhay na dalhin ang pagsisisi sa ating puso. Bago ko umpisahan ang kwento ko ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako po si Arnold, 34 years old at taga Malate, Manila. Nagtatrabaho ako sa isang pribadong kumpanya bilang assistant supervisor. Matagal na akong nakikinig sa programa ninyong Barangay Love Stories. Karamay ko ang bawat kwento ninyo sa lungkot at saya na nararamdaman ko. Na-inspired din po ako at natututo ng mga aral sa buhay dahil sa mga istoryang tinatampok ninyo. Kaya naman naisipan ko na sumulat sa Barangay LS. Magsisimula ang kwento ko noong nasa kolehiyo pa lamang ako, Papa Dudut.
Habang nag-aaral ay nagtatrabaho ako ng part-time sa isang coffee shop kung saan ay nakilala ko si Jessie na hindi nagtagal ay naging kaibigan ko. Hindi tulad ko ay regular na doon si Jessie dahil hindi na siya nag-aaral. Mahirap lang kasi ang pamilya nila at may 6 siyang nakababatang kapatid. Na-stroke ang mama niya at ang papa na lamang niya ang bumubuhay sa kanila na isang jeepney driver. Pangarap ni Jessie ang makapagtapos ng kolehiyo at maging flight attendant. Matangkad kasi siya, Papa Dudut, maganda at gusto raw niyang makapag-travel sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas at sa abroad. Pero hindi na yon natupad nung napilitan siyang magtrabaho para makatulong sa pamilya nila, Papa Dudut. Tumal ngayon ah. Kanina pa walang customer. Dapat ganitong oras, dagsana mga tao. Ganun talaga. Di lahat ng araw mabenta tayo. Meron talaga yung ganito, walang katao-tao. Wala na ngang katao-tao, pati boses mo wala rin kabuhay-buhay. Malungkot kasi ako. May nangyari ba? Meron. Ayoko nga sana mag-duty pero di naman pwede. Pwede kang magkwento sa akin. Para kahit paano, gumaan naman yung loob mo. Ay, di niyo na kasi ako kinakausap eh. Ha? Sino? Sino pa ba? Eh di yung kinukwento ko sa'yo nung nakaraan. Yung lalaki na nakilala ko sa clan. Yun ba? Akala ko di na kayo nag-uusap nun. Sabi mo pa nga nakakatamad siyang kausapin, di ba? Oo, nung una. Pero mali pala ako. Buti na lang nireplyan ko pa rin yung text niya. Binigyan ko ng chance na makilala siya ng husto. Pero sabi mo hindi ka na niya kinakausap, di ba? Oo. Kailan pa? Nagsimula nung isang araw tapos hanggang ngayon. Tinadtad ko na nga siya ng text eh. Sinubukan ko ring tawagan pero cannot be reached naman. Hindi ko naman alam kung anong rason kasi okay naman kami tuwing nag-uusap kami. Yung totoo, in love na nga ata ako sa kanya eh. Patay tayo dyan. Baka naman naramdaman niyang in love ka na sa kanya kaya di na siya nagparamdam. Ganun ba yun? Minsan, oo. Siya kaya yung una nagsabi sa akin na gusto niya ako. Tapos sabi ko di pa ako ready ulit makipagrelasyon kasi nga kakabreak ko pa lang si ex-boyfriend ko. Nakwento ko yun sa'yo ah. Oo, iyak ka pa nga ng iyak sa akin nun. Ang pangit ko ba ng mga oras na yun? Hindi naman, sakto lang. Grabe ka naman sa akin. Kaibigan ba talaga kita? Oo, kaya nga sinasabi ko lang yung totoo. Ay nako, ang prangka mo kahit lalaki ka. Wag mo nang ibayin yung usapan. Anong sabi niya nung sinabi mo hindi ka pa ready makipagrelasyon ulit? Willing to wait daw siya. Pero hindi nawala yung sweetness niya. Yung pagiging caring at thoughtful kagaya nung una. Kaya na-in-love na rin ako. Sinabi mo ba yan sa kanya? Sasabihin ko pa lang sana kaso hindi na nagre-reply eh. Tapos hindi ko na matawagan number niya. Palagay mo, may nangyari kayang masama sa kanya? Hindi ko alam pero palagay ko niloko ka lang niya. Hindi totoo na in love siya sa'yo. Talaga? Bakit naman niya gagawin yun wala naman siyang mapapala sa akin? Hindi ko alam pero malay mo, ginawa ka lang niyang pampalipas oras. Tapos nung nagsawa na siya, di ka na niya na-replyan. Nagkita na ba kayo? Hindi pa. 2 linggo pa lang naman kami nag-uusap eh. 2 linggo pa lang naman pala. Makaka-move on ka rin doon. Paano mahal ko na nga siya. OA man kung tutuusin pero kahit na sandali pa lang kami nag-uusap at hindi naging kami, broken hearted na ako. Hirap sa'yo, dali mo magtiwala sa mga lalaking nakaka-text mo. Mabait kasi sila sa akin at alam mo naman type ko 'di ba? Sweet, caring, thoughtful. Kaya lang kayong mga lalaki talaga sa una lang kayo magaling eh. Oh, wag mong latin. Okay sige, puwera sa'yo. Saka sa mga tatay natin. Pero yung iba ganun na lahat. Ay, pakiramdam ko tuloy. Magkakasakit ako kasi broken hearted ako. Kung totoong mahal ka niya at kung para kayo sa isa't isa, babalik yun. Pag hindi, hayaan mo na lang siya. Sana nga ganun lang kadali yun.
pa rin napigilan ni Jessie ang maiyak habang patuloy na nagkukwento kung gaano siya nasaktan sa pang-ghost ko sa kanya nang ka-text niya. Sa totoo lang ay hindi yon ang unang beses na umiyak siya dahil sa isang lalaki. Maraming beses na at ako na lang yung naaawa sa kanya, Papa Dudut. Ewan ko ba kung bakit hindi pa rin madala-dala ang kaibigan ko o sadyang malas lang siya sa mga lalaking kinakausap niya at nagiging boyfriend. Pero siguro ay wala naman talagang malas sa pag-ibig. Maling tao lang yung minamahal niya. Kaya nga nasasaktan ako kapag nakikita ko siyang broken-hearted. Hindi niya deserve na tratuhin ang masama ng mga lalaking nakarelasyon o nakausap niya. Sa kabilang banda ay hindi ko rin mapigilang mainis kay Jessie dahil sa mga padalos-dalos niyang desisyon, lalong-lalo na sa pag-ibig. Madalas kahit na hindi pa siya tuluyang naghihilom ay sinusubukan na niyang makipagmabutihan sa kausap niya, tapos ay maling tao na naman ang makikilala niya, kaya nauuwi na naman yon sa pagkabigo ng puso niya. Ewan ko ba sa kaibigan kong yon. Lagi kong sinasabi sa kanya na ang hilig kasi niyang magmadali kaya madalas siyang nagkakamali. Pero alam ko naman na choice niya pa rin yon at sarili pa rin niya ang masusunod kahit na sandamakmak ng payo ang sinabi ko sa kanya. Kaya nga pagkaraan lamang ng 3 linggo simula nang ma-broken hearted si Jessie, nalaman kong meron na naman siyang kausap na lalaki. Tapos pagkalipas ng 1 buwan, meron siyang pinagtapat sa akin, Papa Dudut. Sorry kung dinala kita dito sa fast food ha. Maliit lang kasi bahay namin tas magulo pa mga kapatid ko. Ayos na rito, at least may mauupuan tayo. Okay lang. Sorry din kasi nagpunta ako sa inyo ng biglaan. Ilang araw ka na rin di pumapasok. Tapos hindi ka rin daw nagre-reply sa text ng manager natin. Kaya pinapunta na niya ako sa inyo. Oo nga eh. Nababasa ko naman mga text nyo pero wala lang akong lakas para mag-reply. May sakit ka ba? Wala. Mukha kang matamlay. Gusto mo, hatid na kita sa inyo? Huwag muna. Dito na muna tayo. Ano bang nangyayari sa'yo? Nag-aalala na tuloy ako. May sasabihin ako pero huwag kang magugulat ah. Depende sa sasabihin mo. Ano ba yun? Buntis ako. Ano? Kaya hindi ako nakakapasok sa trabaho kasi naduduwal ako. Lalo sa umaga. Tapos nahihilo rin ako. Feeling ko di ko kakayanin mag-duty. Kaso di ko naman masabi sa manager natin. Natatakot tuloy ako na baka tanggalin na lang niya ako eh. Kaya nga niya ako pinapunta para alamin yung kondisyon mo. Saka di naman yun basta-basta nagtatanggal. Mabait yun. Sana nga. Sana di niya ako tanggalin. Ay, natatakot kasi ako. Hindi ko alam kung paano sasabihin tong kondisyon ko. Sa totoo lang, ikaw pa lang nakakaalam eh. Kahit sa pamilya ko, hindi ko pa sinasabi kasi paano na lang kung magalit sila sa akin. Lalo na si tatay. Sa pagkakakilala ko sa tatay mo, di naman siya ganung tao. Mahinahon siya, mabait, saka masipag na padre de pamilya. Oo, pero baka madismaya siya sa akin. Nangako ko sa kanya na hindi muna ako magkakaanak kasi tutulungan ko pa siya sa pagtatrabaho para sa pamilya namin. Nasa tamang edad ka naman na. Sa kakarapatan nila ng mama mo na malaman yung totoo. Sa una, nakakatakot. Pero hindi mo naman maitatago ng matagal yung pagbubuntis mo. Mabuti mong gawin, sabihin mo sa tatay ng baby mo na kausapin mga magulang mo. Humingi kayo ng sorry kung nadismayan nyo man sila. Tapos, mangako kayo na itataguyod nyo yung anak nyo. Nagagawin nyo lahat kahit na mahirap magpalaki ng bata. Sana nga ganun lang kadali yun. Kaso, problema ko yung tatay ng anak ko. Nung nalaman ko kasing buntis ako, sinabi ko sa kanya. Pero tinanggi niya na siya raw ang ama. Sira ulo ba siya? Hoy, huwag ka namang sumigaw. Tingnan mo, pinagtitinginan na tayo. Sorry, hindi ko lang napigilan. Nakakainis kasi. Sira ulo yung nakabuntis sa'yo eh.
Sino ba yan? Yun ba yung lalaki nakakausap mo? Oo. Jessie naman. Sinabi ko naman sa'yo na huwag kang basta-basta magtitiwala sa kung sino-sino. Hindi naman siya kung sino-sino. Boyfriend ko na siya. Hindi ko lang nasabi sa'yo pero sinagot ko na siya. Oh, tapos ganyan. Nung nabuntis ka na niya, biglang hindi raw siya ang ama. Oo. Ewan ko ba dun? Sinubukan ko namang ipaliwanag sa kanya na siya talaga yung tatay nitong dinadala ko. Pero sabi niya, hindi niya matatanggap yung baby namin. Ayaw pa raw niya magkaanak, kaya nakipaghiwalay siya sa akin. Halika, puntaan natin siya sa bahay nila. Kaso lang di ko alam kung saan siya nakatira eh. Ano? Arnold naman! Huwag ka sabi sumigaw! Naiiyak na tuloy ako. Sorry ulit, pero nakakagigil lang kasi. Paano hindi mo alam yung bahay nila? Posible ba yun? Boyfriend mo siya? Kasi sabi niya taga-Pasig daw siya. Pero hindi ko naman alam kung saan doon. Isang beses pa lang naman kami nagkita. Tapos may nangyari na sa amin. Sa telepono ko lang binalita sa kanya na buntis ako. Bakit ka naman pumahig na may mangyari sa inyo? Mapilit kasi siya kaya nadala ako. Alam ko naman na kasalanan ko rin kasi nagtiwala ako sa kanya. Akala ko kasi mahal niya ako. Pero tama ka nga. Siraulo siya. Ngayon sinira niya yung buhay ko. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko, Arnold. Tulungan mo naman ako. Papa Dudut, galit na galit ako sa tatay ng anak ni Jessie nang malamang kong tinakbuhan nito ang responsibilidad sa kanyang mag-ina. Pero inis na inis din ako kay Jessie dahil hindi na siya natuto sa mga nakaraan niyang pagkabigo sa pag-ibig. Sa kabilang banda ay nanaig pa rin ang awa ko sa kaibigan ko nang umiyak na naman siya sa akin dahil sa mga nangyayari. Para siyang walang kakampi ng mga panahon na yon at ako na lamang ang matatakbuhan niya, Papa Dudut. Kaya nga pinili ko na lamang na kumalma at damayan siya. Pinayuhan ko rin siya ng mga dapat niyang gawin tulad ng pagsasabi ng kondisyon niya sa kanyang pamilya. Sa huli nakumbinsi ko rin si Jessie na magsabi sa tatay niya. Mabuti na lang dahil hindi naman nangyari yung kinakatakutan niyang negatibong pagtanggap ng pamilya niya sa pagbubuntis niya. Kaya naman nakahinga kami ng maluwag. Panatag na rin ako na meron siyang malakas na support system para ipagpatuloy ang kanyang pagbubuntis. Bago pa lang may panganak ni Jessie ang baby niya ay lagi na niyang sinasabi na kukunin niya akong ninong, Papa Dudut. Hindi na ako tumanggi pa. Naalala ko pa ang excitement ko sa pagdating ng inaanak ko, ang magiging baby ni Jessie, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, halinhinan kami ng kapatid na babae ni Jessie sa pagsama sa kanya para magpa-check up at ipa-ultrasound ng baby niya. Nung lumaki na kasi ang tiyan ni Jessie, hirap na siyang maglakad at kailangang merong umaalalay sa kanya. Kaya kung bakante naman ako ay sinasamahan ko na siya, Papa Dudut. Nagtrabaho pa rin si Jessie sa coffee shop hanggang sa sumapit ang kabuwanan niya. Pero pagkakahera na lamang ang inatupag niya doon para lang may sweldo pa rin siya. Buti na lamang at mabait yung manager namin at ang may-ari ng shop. Dahil sa pagsama-sama ko kay Jessie, sa mga check-up niya ay hindi nawala yung napagkakamalan akong tatay ng baby niya. Bagay na tinatawanan ko na lamang, Papa Dudut. Makalipas nga ang 9 na buwan, isang malusog na batang lalaki na pinangalanan niyang Simon ang isinilang. Papa Dudut, naging malapit ako ng husto sa inaanak ko at masayang masaya ako sa pagdating niya. Pero pagkalipas ng 5 buwan ay nagkaroon ng kinakasama itong si Jessie. Umalis sila sa Fairview at tumira sa Cavite. Simula noon ay nalimitahan na ang aming komunikasyon hanggang sa hindi na nga kami nag-uusap. Inisip ko na lamang na nasa mabuti silang kalagayan ng inaanak ko at sa wakas ay natagpuan na ni Jessie ang lalaking magmamahal sa kanya ng totoo.
Lumipas ang 5 taon, graduate na ako ng college at nagtatrabaho na sa isang private company sa Ortigas. Hindi ko pa rin nakakalimutan si Jessie at ang inaanak ko sa kanya. Pero hindi na ako nag-initiate na makipag-usap simula noong napansin kong hindi na rin siya active sa Messenger. Hindi na rin siya nag-reply sa huling text ko noong kinukumusta ko sila ng inaanak ko. Kaya nga laking gulat ko nang isang araw ay nakita ko siya sa opisina namin, Papa Dudut. Good morning, sir. Kokolektahin ko lang po yung basura dito sa cubicle nyo. Jessie? Hala, Arnold? Ako nga. Long time no see! Dito ka na pala nagtatrabaho? Oo. Ikaw din? Oo, kakatanggap lang sa akin nung nakaraan. Tapos kakaumpisa ko lang ngayon. Maglilinis sana ako nitong office nyo kaso nagulat ako kasi may tao na agad. Ang aga mo ah. Oo. Lagi akong maagang pumapasok eh. Pero mas nagulat ako kasi may naglilinis na. Yung dati kasi naming janitress, mas late pa sa pinaka-late naming kasamaan kung pumasok. Kaya siguro hiring kayo. Kumusta ka na? Okay lang naman. Ikaw, kumusta? Okay lang din. Busy lang sa work. Unang trabaho mo to mula nang graduate ka? Oo. Nakakamiss yung coffee shop na pinagtatrabahuhan natin noon. Ay teka, huwag kang magagalit pero matanong ko lang. Malaki sweldo mo rito? Okay naman. Napapractice ko yung pinag-aralan ko at masaya naman ako sa ginagawa ko. Ikaw, di ba taga Cavite ka na? Ang layo nitong Ortigas ah. Ay wala na kami sa Cavite. Lumipat na kami dyan sa Mandaluyong, sa may 9 de Pebrero. Kasama ko yung inaanak mo. Talaga? Kailan pa kayo lumipat? Nito lang, 1 buwan nang nakakalipas. Nasaan yung kinakasama mo? Sumakabilang buhay na. Seryoso? Biro lang. Nakipaghiwalay na ako. Nambubugbog yung hayop na yun. Sinasaktan niya kami ng anak ko. Kaya sabi ko ayoko na. Tinakasan ko na yung kumag na yun. Napakawalang iya ng lalaking yun. Buti na lang talaga nakaalis na kayo sa poder niya. Ay sinabi mo pa. Ewan ko ba? Ang tanga ko rin eh. Kasi pinaabot ko pa talaga ng ilang taon bago ko natauhan. Kung hindi pa kami umalis ng anak ko, nako, baka patay na kami ngayon. Grabing pananakit niya sa akin, lalo na paglasing siya o tuwing natatalo sa sabong. Lagi niya rin akong sinasabihan ng malandi at may kinakalantaring ibang lalaki kahit siya naman tong harap-harapan ko mang babae. Minsan nga dinadala niya pa yung babae sa inuupahan namin. Pero yung mas kinagagalit ko, yung pananakit niya sa anak ko. Sana pinapulis mo. Dapat sa hayop na yun makulong. Tinatakot niya kasi ako na pag ginawa ko yun may kalalagyan daw kami ng anak ko. Pero okay na yun, nakatakas naman na kami sa kanya eh. Paano kung hanapin niya kayo? Tingin ko hindi niya na yun gagawin kasi may bago na naman siyang kinalolokohang babae. Saka may sakit yun, baka nga natuluyan na. Alam mo, tama ka talaga sa sinabi mo sa akin no na mahilig akong magmadali pagdating sa pag-ibig. Kaya laging maling lalaki yung nasasamahan ko. Akala ko kasi nung una mabait yung ex ko. Pero nung nawalan siya ng trabaho at nalulung sa bisyo, lumabas yung totoong ugali. Naging mahigpit din siya sa akin. May pagkasiloso kasi kaya kulang na lang ikulong na ako sa bahay namin. Hindi niya ako pinapalabas kaya hindi rin ako nakakapagtrabaho. Hindi ko akalain na ganyan yung dinanas mo. Akala ko pa naman, nasa maayos na kayong kalagayan ng anak mo. Kasalanan ko kasi sumama agad ako sa kanya at nagtiwala. Kaya ito yun na pala ako. Karma ko na siguro to. Tapos di pa ako makauwi sa amin kasi hiyang-hiya ako sa tatay ko. Sorry pero alam mo na bang wala na mama nyo? Ay, oo. Tinext ako ng kapatid ko. Pero hindi ako nakapunta eh. Magkahalong lungkot at galit ang naramdaman ko ng mga panahong yon matapos ikwento ni Jessie ang pinagdaanan nila ng anak niya sa dati niyang kinakasama. Pero mas nanaig yung awa ko sa kanya at sa sitwasyon ng pamumuhay nila. Alam ko rin kasi na namatay na ang mama niya at hindi siya nakapunta sa burol at libing nito. Akala namin ay hindi nakarating ang balita sa kanya.
Yun pala ay pinagbawalan siyang umuwi sa kanila ng magaling niyang kinakasama. Mabuti na lang talaga dahil nagkaroon na siya ng lakas ng loob na makipaghiwalay dito, Papa Dudut. Simula noon ay bumalik ang pagkakaibigan namin ni Jessie. Aminado akong na-miss ko siya ng gusto, pati na rin ang inaanak ko sa kanya. Kaya nga tuwang-tuwa ako nung minsang dinala niya ang nooy 5 taong gulang niyang anak sa Foundation Day party ng aming kumpanya. Lagi ko rin itong kinukumusta at nagbibigay ako ng regalo sa bata kahit na walang okasyon. Labis naman ang pasasalamat sa akin ni Jessie dahil hindi pa rin daw nawala ang pagkakaibigan namin kahit na 5 taong kaming hindi nagkita at nag-usap, Papa Dudut. At mahal na mahal ko pa rin ang inaanak ko sa kanya. Pero kung tatanungin ninyo ako kung may feelings ako kay Jessie, walang sagot ko dahil noong mga panahong yon ay may babae na akong nagugustuhan at nililigawan. Siya si Melissa. Nakilala ko siya sa isang dating app at may sa ilang beses na rin naming paglabas para mag-date ay naging mabuti ang aming turingan. Hindi na nga lingid sa kaalaman ni Melissa ang tungkol kay Jessie at ang pagiging magkatrabaho namin. Bukod doon ay alam din niya na inaanak ko ang anak ni Jessie dahil kinagkwento ko sa kanya na tuwang-tuwa ako nung nakita ko ang batang yon. Ganda naman itong restaurant na pinagdalhan mo sa akin. Mukhang sosyal. Recommended ng office mate ko. Masarap daw pagkain dito kahit mahal. Pero baka wala akong pambayad ha. I mean, may pera naman ako rito pero baka kulangin. Dami pa naman nating in-order. Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun. Sagot ko to. Sure ka? Sure na sure ka? Oo nga, sure na sure ako. Kung ganun, pwede pa ba akong magdagdag ng order? Ha? Akala ko yun na lahat ng order mo. Libre mo naman eh, kaya gusto ko sana magdagdag. May nakita kasi akong dessert sa menu, mukhang masarap. Gusto ko sanang tikman. Okay, sure. Pero pagdating na lang ng una nating order, since dessert naman yun. Kumuha ka rin, alam nga ako lang ang kumain. Hindi kasi ako mahilig sa dessert. Naku, dapat subukan mo pa rin. Kasi ngayon lang naman tayo nakapunta rito. Kaya dapat orderin mo na yung mga bestseller nila. Okay, pero ano bang meron sa mga dessert? Marami. Plano kong orderin tong triple chocolate cake. Ikaw, subukan mo tong tiramisu, tapos patikim ako ha. Sige. Naku, excited na ako. Nasa na nga pala tayo sa pinag-uusapan natin? Dun sa dinala ni Jessie yung anak niya sa foundation day ng company niyo? Oo, ang laki na nga nung inaanak ko. Sobrang bibo at gwapo. Nung huling beses kasi na nakita ko yun nasa 5 buwan pa lang. Tapos ngayon 5 taon na. Grabe, bilis ng panahon. Alam mo, nagsiselos na tuloy ako. Nagsiselos ka saan? Diyan kina Jessie, tsaka sa anak niya. Bakit ka naman magsiselos sa kanila? Kasi ang saya-saya mo pag kinakwento sila. Nagniningning pa nga yung mga mata mo. Ano bang sinasabi mo? Normal na masaya ako kasi matagal na simula nang huli kaming nagkita ni Jessie. Namiss mo siya? Ano? Sagutin mo na lang. Namiss mo siya? Oo, pero… Ay naku, naiinis na ako. Melissa naman, hindi mo kailangang mainis kasi kaibigan ko lang si Jessie. Sus, diyan naman nagsisimula lahat sa kaibigan. Tapos malalaman ko na lang na nagkakamabutihan na kayo. Hindi mangyayari yun dahil ikaw ang mahal ko. Ikaw nga ang nililigawan ko, di ba? Oo, pero paano kung ma-develop ka dyan kay Jessie? Hindi mo pwedeng sabihin hindi kasi magkatrabaho kayo at araw-araw kayo nagkikita. Tapos tuwang-tuwa ka pa sa anak niya. Pag nangyari yun, paano na lang ako? Ay, ilang beses ko bang dapat sabihin na hindi mangyayari yun? Wala akong feelings kay Jessie. Kung meron, sana noon pa lang niligawan ko na siya, di ba? Tagal-tagal na naming magkaibigan. Pero di sumagi sa isip ko na magkagusto sa kanya. Sa bagay, may punto ka nga ron. Kaya huwag ka nang mag-alala.
Wala kang kaagaw sa akin kasi ikaw lang ang mahal ko. Sige, naniniwala na ako. Pero magre-request sana ako. Ano yun? Huwag ka masyadong lapit ng lapit sa Jessie na yun. Kasi kung ikaw walang feeling sa kanya, paano kung siya meron na pala? Mamaya nagkakagusto na siya sa'yo tapos agawin ka pa niya sa akin. Ako, hindi ko yun mapapayagan. Lagot talaga siya sa akin. Melissa naman, seryoso ba yan? Akala mo sa akin nagbibiro? Malamang seryoso yan. Papa Dudut, akala ko ay masaya si Melissa sa pagkikita ulit namin ni Jessie at sa pagiging malapit ko sa inaanak ko, pero nagkamali pala ako. Ayoko naman na patuloy na magkalamat ang namumuo naming relasyon. Kaya ako na mismo ang naglimita ng interactions ko kay Jessie. Sinabi ko rin kasi sa kanya ang rason at naiintindihan naman niya. Ayaw din daw niyang masira ang relasyon namin ni Melissa, pero hindi ibig sabihin ay doon na mapuputol ang aming pagkakaibigan. Hindi nga nagtagal ay naging kami ni Melissa at pagkalipas lang ng 5 buwan ay nag-decide na kaming mag-live-in. Kaya lang ay naramdaman kong bantay sarado niya ako. At mas naging vocal siya na ayaw niya akong makipaglapit kay Jessie at sa anak nito. At dahil mahal ko siya ay sinunod ko ang gusto niyang mangyari kahit na nalulungkot ako. Kaya lang minsan ay sumosobra na si Melissa dahil kahit na wala naman akong ginagawang masama ay pinagbibintangan niya akong nakikipag-ugnayan pa kay Jessie. Na may feelings ako sa kaibigan ko at nagtataksil sa kanya. Dumating yung punto na mas lamang na yung stress kaysa happiness sa relasyon naming dalawa ni Melissa. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pakiramdam ko ay nasasakal ako sa relasyon namin ni Melissa. Pero inunawa ko pa rin ang pinanggagalingan niya. Ginawa ko rin ang lahat para patunayan sa kanya na siya lang ang mahal ko at wala nang iba pa. Umabot pa nga sa punto na para hindi na kami magtalo ay hindi na niya ako takutin na hihiwalayan ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuhan namin ni Jessie para lamang mapalayo sa kanya. Mabuti na lang dahil nakahanap naman ako ng panibagong mapapasukan sa Cubao at simula noon ay hindi na rin kami masyadong nag-aaway ni Melissa. Kaya lang nalaman ko na si Melissa pala ang nagloloko sa aming dalawa dahil meron siyang kinakausap na ibang lalaki. Kunwari lang siya na nagsiselos sa amin ni Jessie para isipin kong mahal na mahal niya ako at tapat siya sa akin. Galit na galit ako sa kanya pero nagmakaawa siyang patawarin ko. Sa huli na naig ang pagmamahal ko kay Melissa, kaya naman pinatawad ko siya, Papa Dudut. Inopen din niya sa akin na hindi naman talaga siya galit kay Jessie at sa anak nito at walang kaso kung makipaglapit ulit ako sa bata. Kaya nga simula noon ay kinukumusta ko na ulit ang inaanak ko, pero Papa Dudut, pagkalipas lang ng 1 buwan, bumalik na naman ang dating ugali ni Melissa kung saan ay pinagseselosan na naman niya itong si Jessie. Melissa, anong gagawin mo dyan? Kanino itong mga regalo na to? Ano? Huwag mo kung ano-anuhin. Kanino sabi itong mga regalo? Sa inaanak ko yan. Itong isa kay Jessie Tono. Oo, sa kanya nga. Gamit lang yan sa bahay. Birthday niya kasi nung nakaraang linggo. Tapos laruan naman para sa anak niya. Narinig ko lang kasi na gusto ng bata. Wala akong pakialam. Bigay ka ng bigay ng regalo sa mag-inang yun. Nakakairita na ha? Ano bang problema mo? Inaanak ko naman yun sa kakaibigan ko si Jessie. Birthday din niya nung nakaraan. Masama bang regaluhan siya? Oo, masama. Siguro, iniisip mo na naman na may feelings ako kay Jessie, no? At bakit? Masama bang isipin ko yon? Lalo na ngayon na nagkakausap ulit kayo? Nagkakausap kami, pero hindi naman madalas. Kinukumusta ko lang yung inaanak ko. Yun lang yun. Maniwala sa'yo. Baka niloloko mo na ako ha? Ayusin mo lang talaga. Hindi ako ang manluloko sa ating dalawa rito. Anong sinabi mo? Ulitin mo nga yung sinabi mo?
I'm sorry, okay? Anong sorry ka dyan? Akala ko ba napatawad mo na ako sa ginawa ko sa'yo? Eh bakit ngayon inuungkat mo pa yung nakaraan? Masisisi mo ba ako kung hanggang ngayon di pa rin mawala sa akin yung ginawa mo? Baka nakakalimutan mo, niloko mo ko. Oo, pinatawad na kita kasi mahal kita. Pero wag mo naman akong madalaing mag-move on sa kasalanan mo. Tapos ngayon, pinapalabas mo na naman na niloloko kita. Alam mong hindi ko yan magagawa sa'yo. Eh bakit kasi puro ka na lang Jessie? Pesting Jessie na yan. Bakit pa kasi siya bumalik sa buhay mo at kasama pa talaga yung anak niya? Sana hindi na lang sila nakaalis dun sa poder ng dati niyang kinakasama para hindi na kayo nagkita ulit. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Masamang tao yung dating kinakasama ni Jessie. Tapos gusto mong sana di na lang sila nakaalis doon ng inaanak ko? Kasi inaagaw ka niya sa akin, lalo na yung inaanak mo. Walang nangaagaw sa akin, Melissa. Imahinasyon mo lang yan. Alam mo, sumusobra ka na eh. Hindi na ako natutuwa sa'yo at sa mga pinagsasabi mong yan. Di ka naman ganyan dati ah. Anong nangyari sa'yo? Hindi ko alam. Basta ang gusto ko, layuan mo yung mag-inang yan. Nilayuan ko na sila para sa'yo. Pero sabi mo, ayos lang na kumustahin ko yung inaanak ko. Tapos biglang ganyan? Nasisiraan ka na yata ng ulo. Siraulo na kung siraulo. Basta gusto ko, layuan mo sila. Itong mga regalo na to dapat hindi na makarating sa kanila eh. Anong gagawin mo sa mga yan? Ano pa nga ba? E di sisirain ko? Melissa, tigilan mo yan. Ikaw ang tumigil! Yan! Dapat sa mga to inaapakan para magdurog at hindi na mapakinabangan. Papadudod para sa akin ay hindi na makatwiran si Melissa dahil sa kanya naman mismo galing ang permiso na makipag-communicate ulit ako sa inaanak ko at kay Jessie. Tapos malalaman ko na may tinatago pala siyang hinanakit sa mag-ina. Hindi na yon tama dahil wala ba siyang konsensya. Paano niya nagawang magsalita ng ganon samantalang wala naman silang ginagawang masama sa kanya, Papadudot? Para sa akin ay hindi yon patas. Lalo na hindi rin naman madali ang pinagdadaanan ni na Jessie. Hindi nga nagtagal ay nagkaayos din naman kami ni Melissa pero naramdaman kong tumamlay na ang relasyon namin. Sa totoo lang ay parang hindi naman kami naging okay simula nang nalaman kong may iba siyang naging lalaki. At nung mahuli ko ulit na nakikipag-usap siya rito ay hindi na ako nagdalawang isip na makipaghiwalay na sa kanya. Pero bago umalis sa apartment ko si Melissa, ininsulto niya ako at sinabihan na nagawa lang niya yon kasi cheater daw ako. Alam ko sa sarili kong wala akong ginagawang mali at masama sa relasyon namin pero hindi ko pa rin mapigilang sisihin ang sarili ko kung bakit hindi tumagal ang pagsasama namin. Buti na lang at to the rescue ang kaibigan kong si Jessie para ako naman ang damayan at payuhan niya ng mga panahong yon, Papadudot. Naalala mo dati, ako yung pinapayuhan at dinadamayan mo kasi broken-hearted ako. Ngayon, nagkapalit na tayo ng sitwasyon. Kaya nga eh. Buti na lang nandyan ka. Kasi wala naman akong mga kaibigan bukod sa'yo. Maliit na bagay lang naman to. Pero nalulungkot talaga ako sa nangyari sa inyo ni Melissa. Akala ko kasi okay na nung hindi na tayo masyadong nag-uusap. Akala ko rin. Pero matagal na pala talagang sira ang relasyon namin. Simula pa lang nung unang beses siyang nagloko. Naiintindihan ko naman siya kung bakit galit siya sa amin ng anak ko. Gusto lang niyang protektahan yung relasyon ninyo. Pero mali pa rin yung nagloko siya tapos ibalik niya sa iyo yung ginawa niya. Wala ka namang kasalanan dito. Kaya wag mong isipin yan. Siya nga yung may kasalanan sa inyo kasi pinag-isipan ka niya ng masama, pati na rin yung anak mo. Saka sinunod ko naman yung gusto niya. Nag-resign ako sa pinagtatrabahuan natin at nilimitahan ko yung pakikipag-usap sa'yo. Siyempre, mahal ko siya at gusto kong bigyan siya ng assurance sa relasyon namin. Pero siya naman pala tong may iba. Pasalamat nga siya, pinatawad mo pa siya at binigyan ng second chance.
Napatunayan ko tuloy na iba talaga magmahal ang isang Arnold. Ikaw din naman. Hindi lang isa o dalawang beses mo pinatawad yung mga lalaking nakarelasyon mo. Kahit na nung una pa lang, sinabihan na kita na makipaghiwalay na. Nasanay na lang ako at hinayaan ka kasi pag napagod ka, ikaw na lang din kusang bibitaw. Oo, ganyan nga yung nangyari dun sa dati kong kinakasama. Napagod na lang ako't natakot para sa kaligtasan namin ng anak ko. Pero gagarin kasi ako. Masyadong bigay todo pagdating sa pag-ibig. Akala mo mauubusan ng lalaki. Kaya kahit sino na lang papatulan ko. Kahit na hindi ko pa lubusang nakikilala. Ayan tuloy, laging broken-hearted ang lola mo. Buti na lang talaga nakilala kita. May karamay ako tagapakinig sa drama ng buhay ko. Baka yan talaga papel ko sa buhay mo. Yung maging tagapakinig mo. Ay, alam mo, makaka-move on ka rin. Sa una masakit. Alam ko yan kasi pinagdaanan ko. Pero makakausad ka rin. Tapos di mo na mararamdaman yung sakit na yan. Pwede kang maghanap ng panibagong babaeng mamahalin mo. Makakatulong yun. Pero wag mo kong gagayahin na kung sino-sino na lang. Dapat kilalanin mo para siya na talaga yung the one para sa'yo. Naks naman. Salamat sa payo mo. Ayoko lang makita kang nasasaktan at nalulungkot ng ganyan kasi hindi mo yun deserve. Ang bait-bait mong tao at grabe magmahal. Kaya naman sana makakilala ka na ng babaeng mabait din at mamahalin ka ng totoo. Yung di ka lolokohin katulad ng ginawa sa'yo nung Melissa na yun. Sa ngayon, di mo na maghahanap. Pero di ko naman isasara puso ko. Bahala na. Welcome sa pagiging single! Ay, talaga naman. May pag-welcome pa. Pero thank you. Enjoyin mo yan! Hala, ayos ka lang ba? Oo, nangati lang yung lalamunan ko. Sorry. Oh, ito tubig. Inom ka muna. Salamat. Hindi na ako naniniwala na ayos ka lang. Ang sama ng tunog ng ubo mo. Wala to. Huwag kang mag-alala. Mabuti pa kumain na tayo. Gutom na yung dinosaur sa tiyan ko. Papadudot ang simpleng ubo na yon ni Jessie ay lumala at nauwi sa pulmonya. Bagay na matagal na pala niyang iniinda. Nalaman ko na lamang yon nang isang araw ay tumawag sa akin ang may-ari ng inuupahan nilang apartment habang natataranta. Kasabay noon ay binalita niya sa akin na sinugod nila si Jessie sa ospital dahil ilang araw na pala itong nilalagnat pero hindi nagsasabi sa kanila. Kabado ako pagpunta sa ospital na kinakaroonan niya pero hindi ko akalain na maaabutan ko siyang nire-revive, papadudot. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Pumanaw si Jessie ng araw na yon at wala akong nagawa para iligtas ang kaibigan ko. Naisip ko na mga oras na yon na kung mas naging mausisa lang sana ako sa sakit niya at pinilit siyang magpatingin sa doktor ay baka naagapan pa namin. Hindi na sana yon lumala pa at di sana ay hindi siya nawala. Iyak ako ng iyak kasi iniwan na ako ni Jessie. Iniwan na ako ng kaibigan ko. Pero ang mas kinakalungkot ko ay naulila niya ang anak niya. Hindi ko na po idedetalye ang mga sumunod na nangyari pero ako ang naging punong abala. Sa pagpapaalam na nangyari sa pamilya niya, pag-asikaso ng burol hanggang sa maihatid namin si Jessie sa huling hantungan. Ang sakit-sakit lalo na hindi ko naipagtapat kay Jessie na may nararamdaman ako sa kanya. Sana pala ay mas maaga kong na-realize para nasabi ko kaagad sa kanya ang lahat. Bagaman hindi ako sigurado kung magugustuhan niya ako ng higit pa sa isang kaibigan. Gusto ko pa rin sanang sumugal. Pero hindi pa nagsisimula ang laban ay talo na ako. Sa kasalukuyan ay ako na ang tumatayong guardian ng inaanak ko matapos naming magkasundo ng tatay ni Jessie na ampunin ko na ang bata. Pumayag naman sila basta dadalaw pa rin daw kami sa kanila para makilala sila ng bata. Pinapangako ko kay Jessie noon na alagaan at mamahalin ko ang anak niya. Hindi lang bilang isang ninong kundi bilang isang ama.
Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko at sana kapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Arnold. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.